Napoy Agimat. Maligayang pagdating dito sa Sitio Pangil. Ako ang inyong lingkod, Jupiter Torres, maghahatid sa inyo ng mga kapanapanabik na kwentong hango sa tunay na karanasan ng mga taong nagpapadala sa atin ng kani-kanilang mga istorya. Sa araw na ito, ay isa na namang bagong serye ng aswangan ang ating uumpisahan na hango mismo sa kwentong ipinadala sa atin ng ating letter sender na itago na lang daw natin sa pangalang Bayani. Tungkol ito sa kanyang lolo na di umano ay isang veterano ng digmaan. Kaya naman, tara na mga kasityo. Pakinggan na natin ang kanyang kwento. Magandang araw sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga taong bumubuo ng nakaaaliw na channel na ito. Tawagin niyo na lang ako bilang Bayani. Hindi tunay na pangalan. Isa nga pala ako sa mga bagong salta dito sa Sitio Pangil. Pero talagang nagustuhan ko ang uri at estilo ng mga kwentong ipinapalabas ninyo. Kaya naman naisipan kong magpadala ng akin. Galing ako sa pamilya ng mga antingerong tubong Central Luzon. Halos buong angkanyata namin ay marunong manggamot dahil bawat isa sa amin ay nagtataglay ng mga anting-anting. Mga pamana pa ng aming tinitingalang leader. Apo ako sa tuhod ng isang veterano ng digmaang lumaban noong panahon ng mga Hapon. Siya si Lolo Napoleon, nakilala rin sa aming lugar sa bansag sa kanya bilang Napoy Agimat. Hayaan niyo sana akong ibahagi sa inyo ang kanyang kwento. Si Napoy ay nagsimulang mamulat sa karahasan noong siya ay bata pa lang. Anak kasi siya ng isang magiting na miyembro ng guerrilla movement na isa sa mga lumaban sa giyera noong World War I laban sa mga Kastila. Ito ang nagturo sa kanyang makipaglaban, hindi pa man siya natututong magsalita ng tuwid. Kaya naman bata pa lang daw po noon si Napoy, meron na talaga siyang kaalaman sa pakikipagbakbakan. Yun nga lang, naniniwala daw si Napoy nung una na hindi niya naman na kailangan pang maging katulad ng kanyang ama dahil para sa kanya ay walang patutunguhan ng pakikipaglaban gamit ang karahasan. Ngunit nang mamatay ang ama ni Napoy noong siya ay nasa 20 anyos na dahil sa pakikipaglaban nito sa batalyon ng mga Hapon, ay doon na raw niya napagtantong mali pala siya. Doon na raw naisip ni Napoy na pag-aralan ang itinuturong estilo sa kanya ng tatay niya na tinatawag na eskrima. Pati na rin ang iba pang mga Filipino martial arts na nung panahon ng Kastila ay ipinagbawal ang pag-eensayo at pag-aaral dahil naging isang malaking banta iyon laban sa kanila. Kaya nga raw ang tatay ni Napoy noon at ang mga kapwa nito magsasaka ay madalas na nag-iensayo noon sa mga kabundukan upang hindi sila mahuli ng mga Kastila.
hanggang sa nagawa pa nga nila yung ituro sa mga susunod pang henerasyon. Hindi rin naman daw naging mahirap kay Napoy ang pagyamani ng kaalaman niya sa mga martial arts na ito, kaya simula nun, palagi na raw siyang sumasali sa mga duelong pampalakasan at pakikipagtalasan ng galing. Hanggang isang araw, sa kalagitnaan ng pakikipagduelo niya noon sa isang tagong kalye, laban sa isang kapwa-eskrimador, ay napansin siya ng isang matandang napadaan lang daw noon sa lugar na yun. Humanga raw ang matandang ito kay Napoy at nang matapos ang laban nila ng kanyang kaduelo, ay nilapitan daw siya nito. Ang sabi ng matanda, malaki raw ang potensyal na nakikita nito sa kanya, kaya lang ay bakit wala man lang daw siyang proteksyon? Bigla na lang daw inabutan ng matandang yun si Napoy ng isang 6 kwintas na may palawit na isang makintab na bato o bao na walang mata. Mabisang tagabulag ang anting-anting na yun, ayon daw po sa matanda. Proteksyon daw yun laban sa mga kaaway at aksidente na may mga sangkap na mutya at orasyong pangkabal at pangkunat. Makakatulong daw sa kanya yun, kaya sana raw ay kanyang pakaingatan. Yun daw ang pinakaunang anting-anting na natanggap ni Napoy. At doon na rin siya nagsimulang turuan ng matandang isa palang antingero na naghahanap ng pagpapasahan niya ng kanyang kaalaman. Sa madaling salita, ang matandang ito raw ang siyang dahilan kaya nakilala ang lolo nito sa tuhod bilang Napoy Agimat. Matapos nitong malampasan mismo ang galing at husay ng kanyang guro. Hindi ko na po iisa-isahin pa kung papaanong nakuha ni Lolo Napoy ang lahat ng tinataglay niyang agimat at anting-anting. Dahil masyadong maselan ang bagay na yon at hindi maaaring ikwento at pag-usapan na lang yun basta-basta sa mga ganitong pag-uusap. Pero ang alam ko, sa mga panahong iyon, ay doon na rin sumali ang aking lolo sa hukbong lumalaban noon sa mga Hapones na kung tawagin pa nga ay hukbalahap. Naging matinik na hitman daw si Lolo Napoy noon ng kanilang grupo. Kung pamilyar kayo sa mga traidor na tinatawag din noong makapili, isa raw si Lolo Napoy noon sa mga naatasang pumuksa sa kanila at doon ay nasubok pang lalo ng husto ang kanyang galing sa pakikipaglaban hanggang sa matapos ang digmaan. Isa siya sa mga nakaligtas at mga naging buhay na bayani pagkatapos ng World War II. Bumalik si Napoy sa pagiging isang simpleng sibilyan pagkatapos ng digmaan. Siya ang namahala sa lupang sakahang iniwan ng kanyang nasirang ama habang patuloy pa rin siya sa pangungulekta ng mga agimat at iba't ibang uri ng karunungang ginagamit niya noon upang tumulong sa iba. Bagamat hindi naman daw talaga nanggagamot si Napoy ng ganun kadalas noong kanyang kapanahunan, ay unti-unti pa rin siyang nakilala dito sa lugar namin. Dahil na rin sa tindi ng mga nilalabanan niya, na sa pagkakataong ito
ay hindi na lang basta mga sundalong dayuhan at mga mananakop, kundi pati na rin mga nilalang ng kadiliman. At yun ang mga kwentong gusto kong ibahagi sa inyo. Natatandaan ko pa nga ang kwento sa amin noon ng lola ko na si Lola Claudia, ang panganay na anak ni Lolo Napoy, na ang pinakaunang kaso raw na hinawakan ng kanyang magiting na ama ay ang kaso ng isang buntis na kapitbahay nila na di umano ay nakursunadahan daw ng isang nilalang ng dilim na tinatawag na aswang. Kalagitnaan ng gabi, nakahiga na raw noon si Napoy sa kanyang papag na gawa sa kawayan na sinapnan lamang niya ng manipis na banig. At unti-unti na raw sana siyang hinihila noon ng antok nang walang ano-ano'y bigla na lang daw siyang nakarinig ng malalakas na pagaspas ng pakpak na animoy pagmamay-ari daw ng isang napakalaking ibon. Sa narinig ay napabalikwas daw ng bangon si Napoy. Mataman siyang nakiramdam sa paligid. Lalo pat mag-isa lamang siyang namumuhay noon sa maliit niyang kubong naroon lang din sa tabi ng kanyang malawak na palayan. Alam niyang ng mga sandaling yun, nasa ibabaw ng kanyang bubungang gawa sa dahon ng nipa ang kung anumang nilalang na yun na lumilipad sa himpapawid. Nararamdaman niya ang maitim na aurang bumabalot dito. Ganon din ang matinding kalam ng sikmuran itong tila hayok ng humanap ng pagkain. Kaya lang hindi naman daw ito nagtagal dun sa tapat ng bubong ni Napoy. Dahil makalipas lang ang ilang segundo ay umalis din ito. Ngunit hindi raw napakali si Napoy. Para daw kasing biglang nawala ang antok niya dahil talagang nararamdaman niyang may mangyayaring panganib sa paligid. Kaya naman nagpasya siyang lumabas ng kanyang kubo at alamin kung ano ba yung nagpapabalisa sa kanya. Paglabas pa lang daw ni Napoy ng kanyang kubo, tumambad na sa kanyang napakaliwanag na sinag ng bilog na bilog daw noong buwan na nagbibigay tanglaw upang matahak niya ng maayos ang daan patungo sa pinakamalapit niyang kapitbahay. Nung araw daw kasi, ay talagang malalayo ang pagitan ng mga bahay sa isa't isa, kaya talagang kailangan mo pang maglakad ng medyo mahaba-haba para makarating ka sa iyong kapitbahay. Habang naglalakad daw si Napoy, naaamoy niya na parang umaalingasaw ang isang napakasangsang na amoy sa paligid, na tila kumahalo sa malakas na ihip ng hanging umahampas sa kanyang mukha ng gabing iyon, na lalo pang tumitindi habang papalapit siya ng papalapit sa kabilang bahay. Ngunit hindi pa man daw nangangalahati ng daan si Napoy, ay bigla na naman siyang nakarinig ng isang malakas at matining na hiyaw ng isang babaeng nakikilala niya ang boses. Si Luwalhati yun. Yung asawa ng kapwa niya magsasakang si Apollo na noon ay nagdadalang tao pa man din. Tinatlong hakbang lang daw ni Napoy ang pagitan ng kinaroroonan niya at ng bahay ni na Apollo, na naabutan niyang palabas pa lang din ng bahay habang may hawak na itak. Bigla pa nga raw natulala si Apollo sa kanya dahil sa pagtataka nito kung paano niya nagawang tumakbo ng ganun kabilis
pero hindi na para magpaliwanag pa raw noon ang aking lolo. Kitang-kita na raw kasi niya yung napakalaking baboy ramo na nasa ibabaw ng bubungan ng mag-asawang Luwalhati at Apollo. Mayroon daw itong dalawang malalaking sungay sa magkabilang dulo ng kanyang bunganga habang nakatitig ng pagkasama-sama sa kanila. Nanginginig daw na biglang napatanong si Apollo kung bakit may baboy ramo sa ibabaw ng kanilang bahay nang makita niya kung anong klaseng nilalang nga ba ang bigla na lang tumalon doon at sumilip sa medyo may kalakihan din daw noong butas ng kanilang bubungan. Nasigawan naman daw ni Napoy ang kapitbahay. Ipinaalam niyang aswang ang nilalang na yun. Ngali-ngali raw naman noong batukan ni Napoy ang natutulalang si Apollo, ngunit minabuti niyang kumuha na lang ng isang malaking bato na bigla niyang inihagis ng malakas dun sa aswang na matapang pa silang inaangilan. Sapul yun sa mismong mukha nito kaya naman hindi na sila bumilang pa ng ilang segundo. Sa isang iglap ay natumba ang malaking baboy ramo na nang bumagsak daw sa lupa ay isa ng hubot-hubad na tao. Durog ang mukha ng aswang. Halos bumaon daw kasi sa bungo nito ang batong inihagis sa kanya ni Napoy. Kaya naman nang tingnan nila itong muli ni Apollo, ay bumubulwak-bulwak na ang kulay berde nitong dugo. Hindi pa nga raw naiwasan ni Napoy nang bigla na lang siyang masiritan ng nakakadiring likidong yun, na nang mapadampi daw sa kanyang balat ay nakaramdam siya ng napakatinding hapdi na halos magpasigaw sa kanya sa sakit. Bigla na lang daw kinabig ng malakas ni Napoy ang kapitbahay na lalaki bago pa man pati ito ay mabugahan din ng sumisirit na kulay berdeng likido sa durog na mukha ng aswang. Hindi dugo ang likidong pinasisirit ng aswang. Laway daw niya yun na nilagyan niya ng orasyon para maging lason sa kalaban. Nanggalaiti raw si Napoy nang mapagtantong hindi lang basta-basta aswang ang nakaharap niya ng mga sandaling yun. May lahi rin itong mangkukulam na gumagamit ng isa pang pinakamasamang orasyon upang mambiktima ng mga taong inosente at wala namang kasalanan sa kanya. Doon daw biglang nagtagis ang bagang niya. Pagkatapos ay nilapitan niya ulit ang impakta. Kinalikan niya ng dasal ang kanyang hintuturo bago niya iyon idinampi sa dibdib ng aswang na bigla namang nagkikisay sa sakit. Bakas ang labis na hirap sa katawan ng nagkikisay na aswang habang unti-unti ay bumibilis ang tibok ng puso nito hanggang sa bigla na lang iyong sumabog sa loob mismo ng katawan nito. Naramdaman ni Napoy ang biglang paghinto ng daloy ng dugo ng aswang sa mga ugat nito, kaya naman maya-maya pa ay binitiwan niya na rin ito bago niya itinarak sa dibdib ng aswang ang isang benditadong punyal na palaging nakasuksok sa kanyang tagiliran. Nakasanayan niya na kasing magdala ng ganon simula pa nung kasagsagan ng paglaban niya sa digmaan. Yun ang unang beses na nakaharap mismo si Napoy ng aswang. Ngunit noon pa man ay marami na siyang alam tungkol dito, base na rin sa mga kwentong naririnig niya sa mga nakakasalamuhan niyang tao. Kaya naman marami na rin siyang nalalamang paraan kung papaano ito lalabanan. Ngunit ng mga sandaling yun ay hindi pa raw gaanong malawak ang karunungan niya tungkol sa mga aswang na may lahing mangkukulam. Kaya naman kahit na meron siyang anting-anting upang hindi siya tablan ng kahit na anong lason, ay nagawa pa rin siyang saktan nito.
Kitang-kita raw ni Apollo habang umuusok ang parte ng balat ni Napoy sa braso na nabugahan ng laway ng aswang. Lapnos na lapnos yun at kulang na lang daw ay malusaw ang balat. Kaya hindi na nakapagtatakang napapasigaw si Napoy sa sakit. Muli ay idinampi raw ni Napoy ang sarili niyang mga daliri sa kanyang labi at umusal ng isa pang orasyon bago niya iyon muling inihaplos sa kanyang sugat sa braso. Tagaktak na ang butil-butil na pawis ni Napoy bago niya panagawang balutin ng pinunit na tela mula sa kanyang suot na kamiseta ang nalapnos niyang balat. Sabi pa nito kung nagkataong si Apollo raw ang tinamaan ng pagsirit na yun ng laway ng aswang, malamang sa malamang ay malusaw ang buong braso nito hanggang sa kailaliman ng kanyang buto. Pinayuhan niyang mag-ingat sina Apollo. Hindi raw kasi basta-basta sumusugod ng nag-iisa ang uri ng aswang na yon. Malamang may kasama yun kanina at nakamasid lang sa malayo. Sigurado raw si Napoy na nakita nila kung paano namatay ang kanilang kasama. Malakas ang hinala niyang babalikan sila ng mga aswang na yun. Sa dami ng sinabi ni Napoy ay yun lang ang nagawang sambitin ni Apollo bilang reaksyon. Halatang bahag na bahag daw ang buntot nito kaya pati ang asawa nitong si Luwalhati ay nabuburyong na sa kanya. Pinayuhan na lang daw ni Napoy ang kanyang mga kapitbahay na hanggat maaari ay doon muna tumuloy sa kubo niya upang mabantayan niya ang mga ito ng maigi. Nararamdaman niya pa rin kasi ang tila malakas na puwersang nanggagalaiti sa ginawa niyang pagpaslang sa kanilang kalahi. Hindi nga nagkamali si Napoy. Makalipas lang ang 3 gabi araw ng Biyernes, ay muli siyang pinabango ng isang malakas at galit na mga kalampagan sa kanyang bubungan sa kalagitnaan ng hating gabi. Maging sina Apollo at Luwalhati na pabalikwas din sa kasarapan ng tulog nila, lalo na nang masundan agad iyon ng malalakas na alulong at mga pag-angil. Nandyan na sila. Sandali mo lang ipinikit ni Napoy ang kanyang mata. Umusal siya ng kapirasong dasal at nakiramdam din siya sa paligid. Hindi niya pag-aanong matukoy kung saang banda ba ng kanyang bubungan naroon at nakapwesto ang 3 aswang na ngayon ay balak na umatake sa kanila. Dahil doon ay minabuti na lang daw ni Napoy na labasin ang mga ito, dala lang ang isang piraso ng buntot pagi na matagal nang nakatago noon sa kanilang bahay. Pagmamay-ari pa raw kasi iyon ng tatay niya. Isang hampas sa hangin ang pinakawalan ni Napoy gamit ang buntot pagi at sa isang iglap ay bigla na lang daw yung humaba na animo latigo. Nang makita raw yun ng 3 aswang na lumilipad ngayon at nakapalibot sa ibabaw ng ulunan ni Napoy, ay hindi raw naiwasan ng mga ito na mapaatras. Napangisi si Napoy. Kasi alam niyang isa talaga yun sa kinatatakutan ng mga ito. Idinagdag pa na binulungan na niya ng orasyon ang buntot paging yun upang sa oras na masugatan niya ang isang aswang gamit ang naturang sandata, siguradong mahihirapan ng pagalingin ng aswang ang sarili niya. Hindi maghihilom ang sugat na idudulot ng buntot paging iyon
sa sinumang nilalang. Kaya naman talagang napakadelikado kung ito ay makakadali lang ng basta-basta. Bigla niyang hinamon ng mga ito. Niyabangan niya at inakusahang nababahag na ang buntot nila. Kitang-kita raw ni Napoy na biglang nalukot ang mukha ng pinakamalaki sa 3 aswang na nakabantay sa kanya ngayon. Halatang hindi nito nagustuhan ang pagyayabang niya. Isa raw kasi sa pinakaayaw ng mga aswang na ito ay kapag hinahamon ng kanilang kakayahan. Sakit na nila ang pumatol sa kahit na anong pangungutya, kaya naman madalas ay ito rin ang kanilang ikinapapahamak. Yun naman ang gusto ni Napoy. Hindi niya naman talaga ugaling magyabang, pero mas magiging madali para sa kanya na patayin ang mga ito kapag pikon na sila. At halos hindi na makapag-isip ng tama dahil sa sobrang galit. Lalo pa niyang tinudyo ang mga ito. Sabi niya kung hindi sila lalaban, magsiuwi na lang sila sa kanilang mga lungga. Sa sobrang pikon daw ng aswang kay Napoy, bigla na lang nitong pinalabas yung matutulis na kukong nakakubli sa mga daliri nitong pandangit. Pagkatapos ay bigla itong sumugod ng pabulusok kay Napoy. Mabilis naman ang naging kilos niya. At nang sa tansya niya ay tatamaan na niya ang aswang, ay iwinasiwas niyang muli ang buntot paging ngayon ay singhaba na ng latigo. Isang malakas na hiyaw ang biglang pinakawala ng aswang na dire-diretso ring bumagsak sa lupa matapos itong tamaan ng latigo. Wakwak ang dibdib nito sa lakas ng paghataw ni Napoy na nagpalitaw naman sa noon ay tumitibok-tibok pa nitong puso kung saan ipinatama pa ni Napoy ng napakabilis ang kanyang hawak na tulos na gawa sa kawayan. Patay agad ang aswang nang matuhog na animo litsyon ang nakabuyangyang nitong puso. At dahil doon ay patakbong nag-alisan na ang 2 pang kasama nito. Umatras sila sa tangkang pagsugod kay Napoy Agimat. Dahil nung gabi ding yun, ay napagtanto nilang wala pala silang laban dito. Mabilis na kumalat sa lugar nilang tungkol sa ginawang pagtatanggol at pagliligtas ni Napoy sa mag-ina ng kapitbahay niyang si Apollo. Marami ang humanga. Marami rin naman ang hindi na nagtaka pa. Lalo't alam nilang talaga namang siya ay isang matapang na lalaki. Ngunit meron din namang nagduda kung totoo nga bang kinaya niyang pumatay ng mga aswang sa loob lang ng ilang gabi. Samantala ang mga lahi naman ng aswang na siyang nakalaban ni Napoy ay napabalitang bigla na lang daw nag-alsabalutan at umalis sa kanilang barangay. Dahil hindi naman lingid sa kanilang kaalaman, nakilala na sila ni Napoy sa puntong iyon. Natakot daw ang mga ito na balikan silang ulit ng aking lolo. Kaya naman lumipat na lang sila sa malayo-layong lugar. Ang kwento pa nga sa amin ni Lola. Pagkatapos daw ng engkwentrong yon ni Lolo Napoy laban sa pinakaunang aswang na nakalaban niya, lalo niya pang pinag-aralan ang tungkol sa mga nilalang na ito para sa susunod na muli niya silang makaharap ay madali na lang sa kanyang kitilin ang kanilang buhay. Iba na kasi ang paniniwala ni Lolo Napoy pagkatapos ng digmaan. Ang sabi niya,
lahat daw ng mga nilalang na walang pakundangang manakit sa ibang tao ay hindi na nararapat pang mabuhay ng matagal dito sa mundo. Ang dapat daw sa kanila ay lagutan agad ng hininga upang hindi na sila makaperwisyo pa ng ibang tao. Ito ang unang bahagi ng aking kwento tungkol sa mga naging kwento ni Napoy Agimat laban sa mga nilalang ng dilim. Sana ay magustuhan ninyo at abangan ang mga susunod pa nitong mga ipapadalang parte. Muli, ito si Bayani. Hanggang sa susunod. Napoy Agimat, Episode 2. Isa na namang maganda at maaliwalas na araw sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig, dito sa Sitio Pangil. Narito na naman ang inyong lingkod, Jupiter Torres, upang muli ay maghatid sa inyo ng isa na namang episode ng panibago nating serye na pinamagatang Napoy Agimat. Halina't samahan niyo akong pakinggan ang susunod na kwento na hatid sa atin ng letter sender natin na si Bayani. Magandang araw mga kasityo. Ako na naman ito, ang bagong saltang si Bayani upang ikwento sa inyo ang isa na namang karanasan ng aking lolo sa tuhod na isang veterano ng digmaan noong panahon ng Hapon. Ang aking lolo Napoleon, na mas kilala sa bansag sa kanya bilang Napoy Agimat. Sa ikalawang parte ng seryeng ito, gusto ko sanang ikwento sa inyo ang tungkol sa isa sa mga bagay na matagal ding naging palaisipan sa kanya nung bata pa ito tungkol sa kanyang lolo Napoy. Ang kanyang mga tato sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na ayon din sa mga sabi-sabi sa lugar namin ay isang uri din daw ng agimat na tinataglay ni Lolo. Isa sa mga markang ito ay yung nasa kanang braso ni Lolo na hitsurang 4 na magkakadikit na letrang J. Nung bata pa siya, natatandaan nito pa nga na tinanong nito sa kanya kung ano ang ibig sabihin nito. Pero ang tanging sagot lang na nakuha nito galing kay Lolo ay isang ngisi. Pagkatapos ay tinalikuran niya na nito at lumakad na siya papalayo. Meron din siyang tattoo noon sa bawat daliri niya sa kamay na lalong nagiging lantad kapag ikinukuyom niya ang kanyang kamao. Iba't ibang simbolo yun na hindi nito maintindihan at hindi nito rin maipaliwanag kung ano. Nasaka nito lang nalaman ang ibig sabihin noong binata na siya dahil ulit sa kwento sa kanya ni Lola Claudia. Mga nasa 20 anyos na raw si Lolo Napoy ng mga panahong yun nang ilapit sa kanya ang isang kaso ng 15 taong gulang na binatilyong lalaki na itago na lang natin sa pangalang Cesar, na di umano ay
nakakaranas daw ng isang malubhang karamdaman. Hindi na raw kasi maintindihan ng mga kaanak nito kung saan nanggaling at kung ano ang eksaktong sakit na dumapo kay Cesar. Kaya naman ilang beses na silang dumulog sa iba't ibang albularyo at manggagamot, ngunit wala pa ring isa man sa mga ito ang nakatulong sa kanila. Hanggang sa mabalitaan nila ang tungkol kay Napoy Agimat. Galing pa raw sa ibang bayan ang pamilya ni na Cesar. Dinala lang siya kay Napoy ng kanyang mga magulang at ng panganay na kapatid niyang babae na nagngangalan namang Clemente, na siyang nagpaliwanag kay Napoy ng mga sintomas na nararanasan ng kapatid na si Cesar simula sa pinakauna. Ang unang naramdaman daw ni Cesar noon ay ang pananakit ng kanyang sikmura, ulo at likuran, na pagkatapos lang ng isang araw ay nasundan din ng labis na pagkahilo, pati na rin ng pagsusuka. Noong una akala pangaraw ng mag-anak ay baka nauusog lang ito o baka simpleng sakit lang ang kanyang nararamdaman. Kaya naman sinubukan pa nilang painumin ito ng mga halamang gamot. Ngunit imbis na gumaling, lalo lang daw lumala ang mga sintomas. Biglaan daw ang naging pagbagsak ng katawan ni Cesar. Ang dati ay malusog at makisig naman itong katawan ay bigla na lang nangayayat ng husto hanggang sa umimpis na pati ang laman nito sa mukha. Sabi pa raw ni Clemente, wala naman daw makitang kahit na anong sakit ang mga doktor na pinagtanungan nila tungkol sa kaso ni Cesar. At ang tanging sabi lang daw nito ay kulang lang sa bitamina ang kanyang kapatid. Pero hindi pa rin nagbago ang nararamdaman nito hanggang sa umabot na sa puntong nagigising na rin si Cesar tuwing sasapit ang alas 12 hanggang alas 3 ng madaling araw dahil sa mga bangungot na nararanasan nito. Palagi raw itong takot na takot sa tuwing magigising ito ng ganong oras. Malakas ang kalabog ng dibdib, tapos ay tuyong-tuyo ang lalamunan at uhaw na uhaw. Kahit nga halos maubos na raw nito ang isang galong tubig nila ay hindi pa rin talaga mapawi-pawi ang uhaw nito. Hindi naman nagsasalita si Napoy habang nagkikwento si Clemente. Ang totoo, umpisa pa lang ay alam niya naman na talaga kung ano ang nangyayari sa kapatid nitong si Cesar. Kaya lang ay hindi niya maiwasang humanga sa ganda ng dalagang kaharap. Kaya hinayaan niya itong magsalita ng magsalita para may dahilan siya para titigan ang malaanghel nitong mukha. May lahing Kastila daw kasi ang ama ni Clemente, kaya napakamistisa rin ng dalaga. Ngunit ang magaganda nitong mga mata at labi ay namana nito mula sa kanyang ina. Medyo nakaramdam pangaraw si Napoy ng hiya nang bigla siyang tanungin ni Clemente kung nakikinig daw ba siya. Hindi niya namalayang natulala na talaga siya sa ganda nito. Mabuti na lang talaga at mabilis mag-isip itong lolo natin at nakapagpalusot agad siya sa dalaga. Agad naman siyang nanghingi ng pasensya at nagpalusot na may iniisip lang daw siya.
bago niya isiniwalat sa dalaga na binabarang ang kapatid nito. Mabuti na lang at dinala nila ito agad sa kanya dahil kung pinalipas nila pa ito ng 1 linggo, malamang daw ay paglalamayan na nila ang binata. Bumakas ang gulat sa mukha ng mag-anak na kausap ngayon ni Cesar. Tapos kunot noo ulit siyang tinanong ni Clemente. Tinanong siya nito kung papaano raw siyang nakakasiguro sa kanyang sinabi na hindi pa nga raw niya hinahawakan ang kapatid nito. Hindi man lang nito ba muna susuriin si Cesar? Umiling daw si Napoy bago siya bumuntong hininga. Pagkatapos tumayo siya mula sa kinauupuan niyang silya bago niya nilapitan ang noon ay patang-pata na si Cesar, na mukhang walang naiintindihang kahit na ano sa pinag-uusapan nila. Tumatagos lang kasi ang mga tingin nito, parang wala sa wisyo. Nang makalapit si Napoy kay Cesar, bigla na lang siyang may kinapakapa mula sa kanang tenga ng binatilyo. Napasinghap daw ang mga magulang nito pati na rin si Clemente nang walang ano-ano ay humiyaw sa sakit si Cesar. Napatakbo pa raw si Clemente pagkatapos ay hinila niya ang braso ni Napoy. Awat-awat daw siya nito at tinatanong kung ano ang ginagawa niya sa binatilyong kapatid. Nakahawak pa rin kasi ito sa tenga ni Cesar at parang may hinihila siya mula doon sa loob. Hanggang sa maya-maya pa, sa wakas, ay nahila niya nga ang isang malaki, mataba at kulay puting uod mula sa tenga ng binatilyo na noon daw ay gumagalaw-galaw pa at tila nagbubuga ng nakasusulasok na kulay berdeng likido. Lalong napahigpit ang kapit ni Clemente sa braso ni Napoy nang makita kung ano ang bagay na tinanggal nito mula sa tenga ng kanyang kapatid. Napatago rin daw ang dalaga noon sa likod niya kaya naman bigla raw nagbunyi noon ang loob ng aking lolo. Gaya nga ng sinabi ni Napoy, binabarang ang kapatid ni Clemente. Sinabihan niya rin ito na kung maaari lang, lumayo muna siya ng konti sa kanya. Dahil baka masiritan siya ng lasong inilalabas ng insekto. Napaatras naman daw si Clemente noon at bumalik sa tabi ng kanilang mga magulang. Sumeryoso naman ang mukha ni Napoy. Pamilyar kasi sa kanya ang lasong ibinubuga ng insektong ito. Mukhang kilala niya na kung sino at anong klase ng nilalang ang gumagawa nito kay Cesar. Ikinuwento ni Napoy ang tungkol sa isang pangyayari 4 na taon na ang nakalilipas. Tungkol daw sa nakaengkwentro niyang isang angkan ng mga aswang na muntik nang bumiktima sa isa sa mga kapitbahay niya rito. Ang mga aswang na yun ay may lahing mangkukulam. At ganitong klaseng lason din ang ginamit nila sa kanya noon. Isinalaysay ni Napoy na ang mga aswang mangkukulam na noon ay nakaharap niya ay lumipat na nga ng lugar na tinitirhan. At mukhang napadpad ang mga ito sa lugar ni Clemente. Sinabi rin ni Napoy
na maaari daw na malapit lang kina Clemente ang mga gumagawa nito sa kanyang kapatid. At base sa tindi ng ginagawa nitong pagpapasakit kay Cesar, ay siguradong malaki rin ang galit nito sa kanilang pamilya. Doon ay siniwalat ng ama ni Clemente na meron ngang isang pamilyang nakitira noon sa lupang pagmamayari nila. Kaya lang ay mabilis din nilang pinaalis kalaunan dahil simula raw nang tumira ang mga ito malapit sa kanilang bahay, ay hindi na nawala pa ang napakasangsang na amoy na parang humahalo sa hangin na nagmumula sa bahay na tinutuluyan ng mag-anak na yun. Doon na napangisi si Napoy. Hinarap niya ulit si Cesar, pagkatapos ay sarkastiko niyang kinausap ang nakatulalang binatilyo. Kung ganun daw anyay, nakaharap na nila ang mga mahal niyang kaibigan na ang tinutukoy ay ang lahi ng mga aswang na yun. Naggalit na galit sa kanya. Gulat na gulat daw sina Clemente at mga magulang nila nang sa isang iglap ay biglang nagbago ang reaksyon ni Cesar. Bigla raw nagsalubong ang kilay nito at ngayon ay bumakat ang mga kulubot sa mukha. Nagkaroon din ng tila maiitim at nagngangalit na ugat sa mukha at lieg ng binatilyo at naging mapupula ang kanyang mga mata. Hindi palalingid sa kaalaman ni Napoy na kanina pa sila pinakikinggan ng mga impaktong gumagawa nito kay Cesar. Kaya naman nang kausapin niya ang mga ito ay agad silang sumagot sa pamamagitan ng katawan ng binatilyo. Ang sabi nito ay huwag na raw makialam ulit si Napoy. Namumuro na raw siya sa mga ito. Lalong lumawak ang ngisi ni Napoy. Itinaas niya ang kanyang nakakuyom na kamao na siyang nagpalantad naman sa mga markang nakaukit na sa kanyang mga daliri na nang makita ng impakto ay pinanlakihan ito ng mga mata. Bumakas ang labis na inis mula doon kaya naman lalo pang natuwa si Napoy sa naging reaksyon nito. Lumakas ang ihip ng hangin. Kumulog at kumidlat sa labas at gumewang ang bahay na kanila noong kinaroroonan. Pero imbis na matakot ay nanatili lamang kalmado si Napoy ni hindi siya kababakasan ng takot. Halatang alam niya ang kanyang ginagawa kaya naman lalong napiko ng kanyang kalabang nagkukubli lang naman sa katawan ng isang binatilyo. Tinawag nitong pakialamero si Napoy at sinabing kung wala umano ang mga anting-anting nito, hindi rin naman daw siya mananalo sa kanila. Pero hindi pinansin ni Napoy ang pang-iinsulto ng impakto. Bagkus ay pinatunog niya pa ang kanyang mga daliri at umambang susuntukin ito nang bigla na lang yumanig ang paligid. Pagkatapos ay ngumanga ng pagkalaki-laki ang bibig ni Cesar at mula doon ay lumabas ang itim na usok. Kasabay noon ay ang pag-alingaw-ngaw ng isang malakas na hiyaw na nagsasabing hindi pa raw sila tapos kay Napoy Agimat. Hindi pa ito ang huling pagtutuos nila at sisiguraduhin daw ng mga ito na sa muli nilang pagkikita, makakaganti rin sa kanya ang lahi nila. Pagkatapos ay mabilis daw na sumama sa napakalakas noong hangin ang itim na usok hanggang sa makalabas iyon sa kanyang bahay. Pagkaalis ng nasabing nilalang ay uubo-ubo namang napaluhod si Cesar sa sahig ng bahay ni Napoy. Kasabay ng biglang pagbulwak ng kanyang suka na naglalaman daw ng iba't ibang klase ng mga itlog ng insekto.
pati na rin mga uod na tulad ng hinugot ni Napoy kanina mula sa tenga nito. Isinuka rin ni Cesar ang kulay berdeng likido na may umaalingasaw na napakabaho at nakasusulasok na amoy ng animo patay na isda at nabubulok na mga karne. Hindi nga raw naiwasang mapatakip ni na Clemente sa sarili nilang mga ilong habang inilalabas ni Cesar ang lahat ng lasong itinanim ng impakto sa kanyang katawan. Pinitik pa raw ni Napoy ang gitna ng likuran ng nakayukong si Cesar at doon ay mas lalo pa itong nasuka. Halos ilabas na raw nito ang lahat ng laman ng kanyang tiyan. Ngunit sa bawat duwak niya ay nakakaramdam naman daw siya ng ginhawa. Nang matapos si Cesar sa pagpapalabas ng lason sa kanyang katawan, tagaktak na raw ang butil-butil niyang pawis at ramdam niya ang pagod sa kanyang katawan. Pero sobrang gaan na ng kanyang pakiramdam. Nawala yung tila masasakit na karayom na nakatusok sa bawat parte ng kanyang katawan, pati na rin ang animo nakataling lubid sa kanyang bewang. Pagkatapos noon, sandali muna raw iniwan ni Napoy ang kanyang mga bisita sa bahay at pinuntahan ang isa sa mga tauhan niya sa kanyang palayan. Si Mariano, na noon ay kilala rin sa kanilang lugar bilang isang magaling na mambabatok o traditional tattoo artist noong araw. Kumbaga, ito ang kanyang personal na taga-tattoo noong araw na ngayon ay balak niya ring utusang maglagay ng isang marka sa katawan ng binatilyong si Cesar. Hindi maiwasan ni Clemente ang magtanong kung para saan daw ang markang yun habang nakikita niya ang ginagawang pagbuburda sa katawan ng kanyang kapatid. Alinsunod sa utos ni Napoy kay Mariano. Hinarap naman ni Napoy ang dalaga at ipinakita rito ang marka sa kanyang braso. Ito yung 4 na letrang J na sinasabi nito kanina na katulad ng ipinatatatak niya kay Mariano ngayon sa balat ni Cesar. Ang kaibahan lang, 3 letra lang ang ipinatatatak niya sa braso ng binatilyo. Sumagot naman si Napoy na hindi nito pwedeng banggitin kung anong ibig sabihin ng bawat letrang yun. Ngunit ang masasabi lang niya ay ito ang pinakamalakas at pinakamatibay na proteksyong maaaring taglayin ng isang tao. Sumisimbolo sa 4 na letra ng 3 hari o 3 personang nakapaloob sa 4 na elemento. Makakatulong yun ng malaki sa kapatid nito upang hindi na siya magawang balikan pa ng impakto. Manghang-mangha naman ang dalaga. Yun daw pala ang dahilan kaya hindi siya nagawang labanan kanina ng mga kaaway niya. Nginitian na lang nito ang dalaga para sana hindi na ito magtanong pa. Pero hindi pa rin doon natapos ang kuryosidad nito. Ang napansin daw kasi ni Clemente kanina ay kung bakit mas natakot daw ang kalaban lalo na nang ikuyom ni Napoy ang kamao niya at nakita nito ang markang nakaukit sa bawat daliri niya. Natawa na si Mariano na kanina pa nakikinig sa kanilang usapan. Tumikim ito para kunin ang atensyon ng dalagang si Clemente. Agad naman itong napalingon sa kanya kaya sinundan niya agad iyon ng salita. Masyado raw kasing magtutunog mayabang si Napoy kapag sinagot niya ang mga katanungan ng dalaga.
Kaya naman si Mariano na lang ang magsasabi kung bakit. Ang mga markang yun pala na nakatatak sa bawat daliri ng kamay ni Napoy ay isang uri din ng anting-anting na nagbibigay sa kanya ng matinding lakas na maaari niyang gamitin sa mga bakbakan. Tulad ng ginawa nito noong giyera. Kapag nga raw nakasuntok ang kamao ni Napoy, kahit isang tama lang ang inabot ng kalaban, tiyak na malalagas ang bawat ngipin nito at siguradong lilihis ang panga. Napanganga si Clemente sa sinabi ni Mariano. Kahit nga po ako nung ikwento sa akin ito ng lola ko, talagang sobra akong humanga. Kulang na nga lang magningning ang mga mata nito at halos matai siya sa sobrang kasabikang magkaroon din ng ganong klaseng agimat. Pero nang sabihin sa akin ni Lola kung paano ito nakuha ng kanyang ama, ay biglang nabahag ang buntot ko. Hindi pala biro ang dedikasyon, oras, panahon, pagod, sakit, at napakarami pang sakripisyong dapat mong ilaan at matutunan kung nais mong bumuhay ng mga anting-anting. Hindi pala ito basta pwedeng makuha ng kahit na sino, lalo na kapag hindi naman kasing tibay ng dibdib ni Napoy ang damdamin nito. Iba talaga ang katatagan ng loob ng mga sundalo ng giyera. Mahirap lang isa-isahin dito dahil masyado na nga yung sagrado. Pero kasama sa sinasabi kong sakripisyo ay ang pagpapagutom ng ilang araw, ilang linggo o ilang buwan. Depende sa kung anong klaseng anting-anting ba ang gusto mong buhayin. Sobrang laki raw ng pasasalamat ng pamilya ni Clemente sa tulong ni Napoy sa kanila noon. Sinubukan pa nga raw ng kanilang pamilya na bayaran ito ng malaking halaga bilang pasasalamat dahil sa wakas ay napagaling na niya ang kanilang bunsong anak na si Cesar. Kahit nga mismo ang binatilyo ay labis na humanga kay Lolo noon. At sinabing kahit ngayong magaling na siya ay nais niya raw na maging kanyang disipulo o tagasunod. Ngunit anuman sa mga ito ay hindi tinanggap ni Napoy. Ang sabi niya ay hindi naman daw siya tumutulong para magpabayad. At mas lalong hindi siya tumutulong upang magkaroon ng mga tagasunod. Dahil doon, labis na nakuha ni Napoy ang matinding paghanga ng pamilya ni na Cesar. Lalong-lalo na ni Clemente, na sa mga susunod pang panahon ay mas lalo pang ang umusbong at naging malaki habang patuloy niyang nasasaksihan ang kagitingan at labis na kabutihan sa puso ni Napoy sa kabila ng pagiging tila napakatigas at napakatapang nitong imahin na kinatatakutan hindi lang ng mga nakakakilala sa kanya kundi pati na rin ng iba't ibang nilalang ng dilim na kanyang nasasagupa. Sa madaling salita, matapos ang mga panahon ng pagkakakilala ni Napoy at Clemente, sa wakas ay nagkaibigan din ang dalawa. Makalipas ang 2 taon, formal na nanligaw si Napoy sa una at huling babaeng nagpatibok ng puso niya. Nakalaunan ay kanyang pinakasalan. Sa madaling sabi, si Clemente, mga kasityo pangil, siya ang ina ng aking Lola Claudia.
siya ang lola nito sa tuhod at may bahay ng magiting na napoy agimat. Sana ay abangan niyong muli ang isa pang parte ng seryeng ito. Marami pa akong nakatagong kwento tungkol sa pakikipagsapalaran ni Lolo Napoy sa iba't ibang nilalang ng kadiliman na sigurado akong magugustuhan ninyo. Muli, ito si Bayani. Bagong salta dito sa Sitio Pangil. Hanggang sa susunod pa nating inkwentro. Napoy Agimat, Episode 3. Isa na namang maganda at maliwalas na araw sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig sa Sitio Pangil. Muli ay maghahatid kami sa inyo ng isa na namang parte ng panibago nating serye na pinamagatang Napoy Agimat. Halina't samahan niyo akong pakinggan ang susunod na kwentong hatid sa atin ng letter sender nating si Bayani. Narito na ang Episode 3. Isang pagbati sa inyo, mga kasityo. Heto na naman ang bagong salta na si Bayani upang ikwento sa inyo ang buhay ng aking lolo Napoy, na isang veterano noong panahon ng digmaan na kalaunan ay lumaban din sa iba't ibang nilalang ng dilim bilang isang antingero. Ito na ang ikatlong parte ng ating serye, kaya naman sa pagkakataong ito ay gusto ko sanang ibahagi sa inyo ang isa sa mga karanasan ng aking lolo kung saan ipinamalas niya kung bakit nga ba siya binansagan sa kanilang baryo noon bilang Napoy Agimat. Sa parting ito ay ikikwento ko na sa inyo kung papaano nga ba nakuha ni Lolo Napoy ang bansag na yon, pati na rin ang respeto ng iba pa sa kanyang mga kabaryo na noon ay wala pa ring tiwala sa kanyang kakayahan. Sa mga panahong ito, bagong kasal pa lamang noon sina Napoy at ang kanyang may bahay na si Clemente, na noon ay nagdadalang tao na rin sa kanilang panganay na si Lola Claudia. Ito rin yung panahon na napakasagana ng mga nagiging ani nila sa kanilang sakahan. Kaya naman maganda at masagana rin ang pangkabuhayan ng mag-asawa. Ganun pa man, gaya nga ng sabi ko sa unang parte ng kwentong ito, bagamat unti-unti na noong nakikilala ang kakayahan ni Napoy, pati na rin sa iba pang mga lugar, marami pa rin, lalo na sa kanilang mga kabaryo, ang may malaking pagdududa sa kanyang kakayahan. Lalo na yung mga kapwa niya magsasaka na hindi maiiwasang mainggit kay Napoy dahil sa tila ba napakaswerteng buhay na kanyang tinatamasa. Lalo na nang atasan si Napoy ng kanilang lokal na pamahalaan noon upang mamahala sa mga patubig o irigasyon para sa kanilang mga magsasaka sa kanilang bayan. Sa puntong ito ay mukhang hindi na napigilan pa ng kanyang mga kapwa magsasaka ang matinding inggit
at dito na rin sila nagsimulang gumawa ng mga bagay laban sa kanya. Ayon sa kwento sa akin ni Lola Claudia, marami na raw ginagawa ang ibang magsasaka noon para lang masabotahe ang kabuhayan ni Napoy. Tulad na lang ng paninira nila sa kanilang mga pananim, na ilang beses din daw niyang pinalampas hanggang isang beses daw. Nahuli ni Napoy ang isang grupo ng mga kalalakihang magsasaka na tila dinadaya yung daluyan ng patubig sa kanilang lugar. Gayong hindi pa naman sila ang naka-schedule para sa araw na yon. Mahinahon naman daw silang sinita ni Napoy, pero imbes ay bigla na lang daw binunot ng 3 kalalakihang ito ang mga itak na nakasukbit sa kanya-kanyang tagiliran. Nagsalubong naman daw kaagad ang kilay ni Napoy. Sinubukan niya pang pigilan ng mga ito sa pamamagitan ng mahinahon ulit na pakiusap. Pero tinawanan lamang siya ng 3 hanggang sa isa na sa mga ito ang sumugod sa kanya at inundayan siya ng taga. Mabuti na lang at mabilis na nakaiwas si Napoy. Ikinagulat pa ng 3 lalaki nang halos hindi nila makita ang naging pag-iwas ni Napoy sa sobrang bilis ng kilos niya na animo, 1 kidlat. Nagkatinginan pangaraw ang mga ito. Bahagya silang nasindak. Pero huli na para atrasan pa nila ang laban. Kaya muli nilang pinalibutan si Napoy at iniamba dito ang kanilang mga hawak na sandata. Mahinahon naman daw silang kinausap ni Napoy na itigil nila ang kanilang mga ginagawa dahil hindi niya gustong saktan ang mga ito. Pero maririnig na rin ang diin at pagbabanta sa kanyang tinig. Doon ay nagtawanan naman ang 3 at sinabing huwag daw siyang masyadong mayabang. Mabilis lang naman daw siyang umilag. Pero siguradong kapag tinamaan siya ng taga, hindi sasantuhin noon kahit ang kanyang buto. Dinagdagan pa ng isa sa mga ito na hayaan daw niya at kapag namatay siya, ito na ang bahala sa maganda niyang asawa. Doon na raw nagpantig ang tenga ni Napoy. Pakiramdam niya raw ay biglang uminit ng husto ang ulo niya na kulang na lang ay sumabog ito. Nawala ang emosyon sa kanyang mukha pagkatapos ay nagsimula siyang humakbang papalapit sa kanila. Para siyang isang tigring handa na ngayong sumakmal sa kanyang biktima na hindi napapapigil pa sa kahit na sino. Doon ay nanumbalik ulit ang naramdamang sindak ng 3 lalaki kanina, ngulit upang itago ang pagkabahag ng kanilang buntot, ay muli na lamang nilang inundayan ng sabay-sabay na taga ang aking lolo. Bigla na lang daw nanlaki ang mata ng 3 lalaki nang hindi man lang nasugatan ni katiting ang kahit na anong parte ng katawan ni Napoy. Bagkus ay tumalbog lamang sa napakakunat niyang balat ang kanilang mga itak. Doon ay bigla silang napaatras. Nabitiwan din nila ang kanilang mga hawak na sandata at takot na napatitig sa ngayon ay nagtatagis na mga bagang ni Napoy. Dinig na dinig daw ng 3 na nagtunugan ang mga buto nito sa daliri na halatang handa na nitong isuntok sa kanilang mga pagmumukha. Napaupo na lang ang 3 sa takot habang papalapit sa pwesto nila si Napoy. At wala na silang nagawa kundi ang mapapikit nang makita nilang iniangat na nito ang kanyang kamao at sa isang iglap ay sumuntok ito. Halos maihina raw sa kaba ang 3 nang makita nilang hindi pala sila ang pinatamaan ni Napoy ng suntok, kundi ang buhay na batong sinalampakan nila kanina, na ngayon
ay durug-durug na. Kung silang tinamaan noon malamang, ay ganon din ang kanilang mga magiging hitsura. Pagkatapos noon ay sinigawan niya ang mga ito na magsilayas na umano sa kanyang harapan at baka kung ano pa ang magawa niya sa kanila. Yun lang daw ang mga katagang binanggit ni Napoy. At sa isang iglap ay kumaripas na ng takbo ang mga ito. Pag-uwi niya ng bahay ay nagulat pa nga raw si Clemente nang makita ang 3 malalaking pasa sa katawan ng asawang si Napoy. At dahil doon ay napilitan siyang magkwento sa kanyang misis. Sabi kasi ni Lola Claudia, hindi naman daw kasi totoong kapag may anting-anting ka ay hindi ka na talaga makakaramdam ng kahit na anong sakit. Tulad nga ng nangyari kay Napoy, hindi nga ito tinatabla ng taga, ngunit sa bawat ataking sasalagin niya, ay masasaktan pa rin naman siya ng bahagya. Hindi nga lang kasing lala ng magiging epekto nito sa isang normal na tao. Pagkatapos noon ay mabilis daw na kumalat ang balita sa kanilang lugar na tunay nga ang mga agimat na tinataglay ni Napoy. At simula nun, wala na ulit nagtangkang sumubok sa kanyang lakas. Ganun pa man pagkalipas lang daw ng ilang linggo, ay isa na naman daw pong panibagong balita ang kumalat sa kanilang baryo tungkol sa aking lolo. Tumaas ang kilay ni Napoy nang sabihin sa kanya ng asawang si Clemente ang balitang narinig nito ng umagang yun. Nakalat na raw noon sa kanilang baryo. Nagpunta raw kasi ito kanina sa simbahan at yun ang narinig nitong usapan ng mga tsismosa doon. Kaya naman muntik pa itong mapaaway kanina. Bigla raw kasing nagkasakit yung 3 lalaking nakalaban ni Napoy noon lang nakaraang linggo. Tinubuan daw ng malalaking pantal ang mga mukha nila at katawan na sa tuwing mapipisa ay naglalabas daw ng napakaraming nana. Wala na raw kasi silang maisip na ibang pwedeng gumawa nun sa kanila kundi si Napoy lang, na hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na may alam din pagdating sa karunungang itim. Napailing naman bigla si Napoy. Ang katwiran niya kung gusto niyang saktan ang mga ito dapat ay ginawa niya na yun sa kasagsagan pa lang ng away nila. Isa pa, wala naman talaga sa ugali niya ang kumana ng mahihina at walang kalaban-laban sa kanyang abilidad. Dahil yun nga ang nilalabanan niya noon. Kaya siya sumali sa pakikipagdigmaan. Nagpasya na lang daw noon si Napoy. Napuntahan ng 3 kalalakihang nanugod sa kanya nung nakaraang 2 linggo na ang nakalilipas upang sana ay klaruhin sa mga ito na wala siyang kinalaman sa mga nangyayari sa kanila ngayon. Ngunit hindi na inaasahan ang eksenang maaabutan niya pala dun sa looban kung saan nakatira ang mga ito. Nagkakagulo ang mga tao sa labas ng bahay na tinutuluyan ng 3 lalaki na napagalaman ni Napoy na magkakamag-anak pala. Maraming mga nakikiusyosong kapitbahay sa nangyayari sa kanila habang ang 3 lalaki namang ito na itago na lang natin sa mga pangalang Doming, Danilo at Antonio ay halos nagpapalakasan na raw ng iyak dahil sa sakit na nararamdaman nila sa mga sugat
at nakapandidiring mga pantal at bukol na tumubo sa halos buo nilang katawan. Napalilibutan sila ng napakaraming lumilipad na uwak sa himpapawid na halos tumakip na sa langit. Habang merong isang albularyong sumusubok na gumamot sa kanila ng mga sandaling yun. Ngunit nang makita ito ni Napoy ay halos matampal niya ang sariling noo dahil mali ang ginagawa nitong paraan ng kunwari ay pagpapalayas daw ng demonyo sa katawan ng tatlo. Pinatigil ni Napoy ang albularyo. Sinabi niyang lalo lamang nitong sinasaktan ang kanyang mga ginagamot. Naiiling niyang inagaw mula sa kamay ng huwad na albularyo ang palaspas na ginagamit nitong panghampas sa 3 kawawang biktima nito. Ni hindi nga raw benditado ang palaspas na ginagamit nito kaya napapalatak pa si Napoy. Pero imbis na makinig sa kanya ay kinumbinsi pa raw ng albularyo ang mga taong nakapalibot sa kanila noon na huwag daw maniwala sa aking lolo dahil ito mismo ang salarin kung bakit nangyayari yun sa 3. Ganun pa man ay hindi pa rin nagpatinag si Napoy sa mga pambibintang nito sa kanya bagkus ay dire-diretso na lang niyang nilapitan ng 3 lalaking namimilipit pa rin noon sa sakit. At isa-isang binulungan ng mga ito sa kanya-kanya nilang mga tenga. Dahil sa ginawang yun ni Napoy, isa-isa raw ay biglang nagputukan ng malalaking bukol at mga butlig sa mukha at katawan ng 3. Dahil doon ay umagos ang nakakadiring nana sa kanilang mga sugat na lalo pang nagpahiyaw sa mga ito. Pagkatapos noon, nakita rin ang lahat ang tila unti-unting pagtubo ng animo ugat ng puno sa kanilang mga paa, kasabay ng pagbabago ng kanilang mga hitsura, boses at pangangatawan. Bigla na lang naging matikas ang kanilang dibdib, naging bato-bato ang kanilang mga braso at animo sila tinubuan ng tigi-tigisa at paikot na mga sungay sa gitna ng kanilang mga noo. Nagulat ang lahat ng nanonood sa eksena. Kahit ang albularyo ay halatang natakot sa kanyang nakita, lalo na nang pukulan siya ng masamang tingin ng 3 lalaking kanina lang ay ginagamot niya. Pagkatapos ay bigla nila siyang nginisihan. Bago sila muling humarap sa noon ay nakatayong si Napoy. Isang boses ang nagtanong kay Napoy kung bakit pa raw siya nakialam. Sana'y hinayaan na lang daw niya na gamutin sila ng huwad na albularyo. Hindi ba't kaaway rin naman daw niya ang mga ito? Malaki na raw ang nagiging perwisyo ng mga ito sa mga nilalang na nagpaparusa sa kanila ngayon. Sinira daw kasi ng 3 ito ang tirahan nila sa bundok. Dinumihan nila ang bukal na kanilang binabantayan at walang pakundangang pinatay ang mga alaga nilang uwak para kainin. Humiyaw si Domeng gamit ang isang kakaiba at nakapangingilabot na boses na akala mo'y nanggagaling sa ilalim ng lupa. Kasabay noon ay ang biglang paghangin ng malakas at ang pagkalagas ng halos lahat ng dahon sa mga punong nakapaligid sa kanila ng mga sandaling yun. Umiling-iling si Napoy. Pinakalma ang sarili. Ayaw niyang makaaway ang ngayon ay mga kaharap na engkanto ng bundok dahil minsan niya nang naging kaibigan ang mga ito. Alam niyang hindi sila basta-basta nananakit ng mga tao, maliban na lang kung sinagad nito ang kanilang galit. Ngunit hindi niya naman maaaring pabayaan na lang ang kanyang mga kabaryo. Kaya sinubukan pa rin naman niyang
pakiusapan ang mga ito. Hiniling niyang patawarin na ang tatlo. Sa tingin niya naman, sapat na ang parusang ipinataw ng kanyang mga kaibigan sa mga hinayupak na yun. Hindi naman na raw siguro kailangan pang kitilin nila ang kanilang mga buhay. May mga anak din kasi ang mga ito. Kahit na masasamang tao sila, ay meron pa rin namang mga paslit na umaasa sa kanila sa ngayon. Yun ang ipinaliwanag ni Napoy sa mga engkantong kaibigan niya. Biglang yumuko si Napoy. Hinawakan ang kanyang dibdib kung saan nakatago ang isang agimat na ang mga engkantong kaharap niya mismo ngayon ang nagbigay sa kanya noon. Ang mutya ng bukal sa anyo ng isang buhay na bato na siyang dahilan. Kaya naman kahit na anong sakit na dumapo sa katawan ni Napoy ay mabilis lamang na gumagaling at nahuhugasan ng tubig. Mababait daw pala ang uri ng mga engkantong ito, ngunit talagang masama silang maging kaaway, lalo na at hindi naman sila gumagawa ng kahit na anong ikapapahamak ng mga taong matagal na rin naman nilang kasamang namumuhay dito sa ibabaw ng mundo, buhat ng masyado nang maging masikip para sa kanila ang mundo ng mga engkanto. Biglang huminto ang tila buhawing pag-ikot ng hangin sa kanilang pwesto. Umalma rin ang nag-iingay na mga awak at humawi ang mga ito, kaya pumasok din sa wakas ang sariwang hangin nagmumula sa himpapawid. Ngunit sa Kamilano na hindi pa rin daw nagbago ang hitsura ng tatlong lalaki. Pagkatapos ay muling nagsalita ang engkantong kausap ni Napoy sa pamamagitan ng bibig ni Domeng. Tinanong pa raw si Napoy ng mga ito na kung pagbibigyan nila siya, ano naman ang magiging kasiguraduhan nilang hindi nauulit pa ang mga salbahing ito. Sandaling nag-isip si Napoy. Kailangan niyang maging matalino sa kung ano ang isasagot niya sa mga ito. Dahil isang maling salita lamang ay tiyak na papatayin ng mga engkanto sina Domeng. Ganun sila katindi kung magtanim ng galit. Hindi sila papayag na basta na lang silang magbibigay ng kapatawaran, dahil hindi rin naman sila ganun kadaling mapuno. Mahal nila ang mga tao, kaya nga masakit para sa kanila ang abusuhin sila ng mga ito. Kaya naman dahil doon na isang pasya ang nabuo sa isip ni Napoy, hiniling niya na lamang na bulagin na lamang nila ang kaliwang mata ng bawat isa sa mga ito. Sa ganung paraan magtatanda na sila, dahil kung sakaling muli pa nila itong uulitin, ay hahayaan na raw niya ang mga engkantong kitilin na ang kanilang mga buhay. Doon ay napangiti na raw sa wakas ang engkantong kausap ni Napoy. Hindi na rin bumilang pa ng ilang segundo, dahil agad-agad ay muling naghiyawan sa sakit ang tatlong lalaking pinarurusahan ng engkanto, nang bigla na lang daw magputukan ang kaliwang mata ng bawat isa sa kanila. Pagkatapos noon ay naramdaman nilang tila may kung anong mabigat na bagay na umalis sa kanilang mga balikat, at noon ay nawala rin ang tila madilim at maitim na enerhiyang bumabalot sa buong lugar. Sa isang iglap ay nawala rin daw ang mga bakas ng bukol na kanina ay halos pumuno sa mga mukha nila.
Maliban na lang sa sugat na nasa kani-kaniya nilang mga mata na maya-maya pa, ay isa-isang dinampian ni Napoy ng kanyang daliri at inusalan ng dasal upang mabilis na maghilom ang mga ito. Hindi magiging madali ang proseso noon, ngunit makakatulong ang orasyong ibinulong ni Napoy sa hangin upang bawasan ang kanilang mararamdamang sakit at kirot, lalo na kapag sasapit ang malamig na panahon. Kahit papaano magsisilbing representasyon pa rin ang marka ng pagkawala ng isa nilang mata upang hindi na sila umulit pa. Halos lahat daw ng nakakita ng pangyayaring yon ay naiwang nakanganga sa loob ng ilang minuto. Hindi sila makapaniwalang masasaksihan mismo ng mga mata nila ang kakayahan ng kanilang kabaryo na si Napoy Agimat. Kahit mga binulag ng mga engkanto ang mata ni Doming, Danilo at Antonio, ay nagpapasalamat pa rin kay Napoy ang kanya-kanya nilang pamilya dahil kung hindi ito dumating, malamang na mas masahol pa ang naging kapalit ng kasalanan nila sa mga engkantong naperwisyo ng kanilang kapabayaan. Samantala noon din mismo, ay nakaramdam naman daw ng hiya ang albularyong gumagamot sa mga ito kanina. Yukong-yuko ito nang umalis sa kanilang lugar at halos hindi na lumabas pa ng bahay. Pagkatapos ng pangyayaring yun, dahil na rin sa takot at hiyang nararamdaman niya kay Lolo Napoy. Yun daw ang naging simula ng pagiging malapit ng iba pa nilang kabaryo kay Napoy. Dahil sa wakas ay napatunayan niya sa mga ito ang kanyang kakayahan. Bagamat wala naman talaga siyang pakialam noon sa kanilang opinyon, mas maigi at mas magaan pa rin ang naging buhay nila pagkatapos na makuha niya ang paggalang ng mga ito. Sa paglipas daw ng panahon, ay marami pa sa kanyang mga kabaryo ang natulungan ni Napoy na ikikwento ko sa mga susunod pang parte ng seryeng ito. Sana ay nagugustuhan niyo ang daloy ng aking kwento, mga kasityo pangil. Muli, ako nga pala ulit si Bayani. Bagong salta lang dito sa Sityo Pangil. Hanggang dito na lang muna. Itutuloy. Napoy Agimat, Episode 4. Magandang araw muli sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig dito sa Sityo Pangil. Ito na naman ang inyong lingkod upang sa araw na ito ay hatiran kayo ng isa na namang kapanapanabik na episode ng ating panibagong serye tungkol kay Napoy Agimat. Episode 4 na tayo, mga kasityo pangil, kaya naman ano pang hinihintay natin? Halina't pakinggan na natin ang kwento. Kumusta kayo, mga kasityo pangil? Narito na naman ako, ang bagong saltang si Bayani, upang muling magkwento sa inyo tungkol sa mga karanasan ng lolo kong isang veteranong lumaban noong panahon ng Hapon. Masaya ako sa naging mainit niyong pagtanggap sa aking mga ipinapadalang kwento sa channel na ito. Kaya naman narito muli ang isa pang parte ng ating serye. Itong karanasang nais ko sanang ibahagi sa inyo ngayon ay nangyari nung panahong nasa 4 na taong gulang na raw
ang panganay na anak ni Napoy at Clemente, na walang iba kundi ang aking lola Claudia. Ito rin yung panahong hindi na rin gaanong tumatanggap si Napoy ng mga kasong paranormal na inilalapit sa kanya dahil ang prioridad niya na noong mga panahong yun ay ang kanyang mag-ina. Ngunit talaga nga yatang kadikit na ng pagkatao ni Napoy ang mga kakaiba at tila hindi kapani-paniwalang pangyayari dito sa mundo. Dahil ayon naman sa kwento ng aking Lolo Cesar, ang bunsong kapatid ni Lola Clemente, may isang pangyayari daw na muling nagpabalik kay Napoy upang maging aktibo ulit ito sa paggamit ng kanyang mga agimat. Dapit hapon. Kaarawan daw yun ng bata pa noong si Claudia at naglalaro ito sa likod bahay habang binabantayan siya ng kanyang tiyuhing si Cesar. Abala raw kasi sa pag-aasikaso ng mga bisita nila ang mag-asawang Napoy at Clemente. Kaya naman hinayaan na muna nilang magliwaliw ang kanilang unika iha upang malibang ito. Nakadikwatro pa naman daw noon si Cesar habang nakaupo sa mahabang bangkong gawa sa kawayan na nagsisilbing pahingahan nila sa likod bahay tuwing hapon. Nang bigla na lang daw nitong napansing tila hindi na lamang mag-isang naglalaro si Claudia. Para daw itong may kinakausap. Pero wala namang makitang ibang tao roon si Cesar, kundi silang dalawa lang ng kanyang pamangkin. Napakunot ang noo niya. Lalo na nang maya-maya pa ay bigla na lang nagsalita ang batang si Claudia habang umahalakhak. Ngunit ang nakapagtataka pa'y ibang lengguwahe raw ang gamit nito. Nang hindi makatiis ay tinawag na lang daw kaagad ni Cesar ang pamangkin, ngunit imbis na sumunod ito ay nginitian lang daw siya ni Claudia at kumaway ito sa kanya na parang nagpapaalam. Pagkatapos ay nakita niyang bigla na lang nitong itinaas ang isang kamay at aktong kumapit sa isang hindi nakikitang nilalang habang naglalakad ito palabas ng kanilang bakuran. Habol-habol daw ni Cesar ang kanyang pamangkin na ngayon ay tinatahak na ang daan nito patungo sa palayang ang kabilang bahagi naman ay purong kagubatan na. Madaling-madali si Cesar dahil sa pagtataka niya rin ay napakabilis daw kung maglakad ng 4 na taong gulang niyang pamangkin. Parang halos hindi na nga raw lumalapat noon sa lupa ang mga paa nito, kaya naman mabilis itong nakalayo. Hanggang sa hirap nang makahabol si Cesar, kaya naman nagpasya na siyang tawagin ang kanyang bayaw na si Napoy. Animo bigla raw nagpanting ang tenga ni Napoy nang marinig ang sigaw na yon ng bayaw na si Cesar. Agad niyang binitawan ang hawak na isang bilao ng kakanin na ihahain niya sana sa mesa at dali-dali siyang tumakbo patungo sa likod bahay. Tarantang-taranta siya gayong wala naman yun sa kanyang karakter. Simula raw kasi nang magkaanak si Lolo Napoy, ay naging napaka-protektibo na raw nito sa kanyang mag-ina. Mabilis din siyang kamahan lalo na pagdating kay Claudia. Histerikal agad si Napoy nang hindi niya makita ang unika iha sa likod bahay. Hindi sinasadyang nakwelyohan niya pa ang kapatid ng kanyang asawa na agad namang nasindak nang makita ang kanyang reaksyon. Kahit nga raw si Clemente ay pinanlakihan na lang ng mga mata nung makita niya ang naging reaksyon ng asawa. Taranta namang itinuro ni Cesar ang direksyong tinahak ng pamangkin.
Talagang kinabahan siya nang makita ang galit na mukha ng kanyang bayaw, kaya mabilis siyang humingi ng pasensya rito. Hindi napigilan ni Napoy na mapamura ng biglang kumalabog ang dibdib niya pagsagot pa lang sa kanya ni Cesar. Lalo pa yung nadagdagan ng maya-maya pa ay bigla na lang niyang malanghap ang isang kakaibang amoy na humalo sa hanging bigla na lang umihip ng malakas at tumama sa mukha niya. Amoy patis daw yun. Amoy kambing na hindi na nalilinis na hinaluan din ng amoy ng usok ng sigarilyo. Sumisipa sa lalamunan ni Napoy ang amoy noon. Kulang na lang ay maubos siya dahil sa sobrang tapang ng pag-alingasaw nito. Kaya naman lalo pa nga niyang binilisan ang kanyang paglalakad at mas pinatalas pa ang kanyang pakiramdam. Kailangan niyang mahanap agad si Claudia. Dahil alam at nararamdaman niyang malapit na ito sa kapahamakan. Nagtagis daw ang bagang ni Napoy. Napakuyom sa sariling kamao. Kaya naman mabilis itong nilapitan ni Clemente upang pakalmahin. Medyo natatakot na rin kasi noon ang mga bisitang napalabas na rin sa likod bahay dahil sa paghihisterikal ni Napoy. Sobrang pula raw kasi ng hitsura ng mukha ni Napoy nang siya ay nagalit. Ani mo sa bulkang sasabog na lang basta anumang oras. Kulang na nga lang daw ay may lumabas na ring usok mula sa kanyang ilong ng mga sandaling yun. Pinahinahon ng pilit ni Clemente ang kanyang mister. Pinayuhan niyang huwag nitong danin sa init ng ulo ang lahat dahil baka lalo siyang hindi makapag-isip ng tama. Kailangan niyang alalahanin ang anak niya at unahin ang kapakanan nito. Dahil doon huminga raw ng malalim si Napoy at pinilit niyang alisin ang namumuong init sa kanyang dibdib. Bago siya naglakad papunta doon sa may gubat. Nagulat pa nga raw ang mga bisita nila nang makitang sobrang bilis lang ng naging paglalakad ni Napoy at sa isang iglap ay narating agad nito ang bukana ng gubat. Ginamit niya ang kanyang anting-anting para sa liksi na nakatanim sa kanyang katawan kasama ng iba pa niyang tinataglay na agimat. Ginamit niya rin ang talas ng kanyang pakiramdam. Pinalakas ang bawat sensasyon sa kanyang katawan. Kabilang na ang paningin, pang-amoy, pandinig, at pakiramdam. Mabilis namang nakita ni Napoy ang kanyang anak na si Claudia. Doon mismo sa pinakagitna ng kagubatan. Tumatawa-tawa ito habang ang buong akala niya ay nakikipaglaro lamang siya sa isang napakalaki at nakasusulasok na hitsura ng di gaanong pamilyar na hitsura ng halimaw na animoy isang napakatangkad at napakalaking tao na may mahahaba at matutulis na mga tenga at kuko. Mga ngipin na tulad ng sa piranha. Kulay itim na mga mata at di lang napakahaba. Ngunit may hati sa pinakagitna na kamukha ng sa ahas. Mahaba rin daw ang mga binti at braso nito. Napalilibutan ng kulay itim at makakapal na balahibo ang dibdib at ibabang bahagi ng katawan nito. At animo ito baliw na naglalaway habang nakatitig sa paslit na anak ni Napoy na noon ay wala pang kamuwang-muwang sa mundo. Dahil nga sa ngayon lamang nakakita ng ganong klaseng nilalang si Napoy, kahit papaano, ay medyo natigilan siya nang magkaharap sila. Ngunit mabilis siyang nakabalik sa kanyang sarili nang maya-maya pa ay pumalahaw ng iyak ang anak niyang si Claudia. Kaya naman napalingon agad siya sa anak at naputol ang biglaan niyang pagkakatulala sa kaharap na nilalang.
Kitang-kita raw ni Napoy na bigla na lang itong biniyabit ng isang maliit na nilalang na may kulubot na balat. Mahabang baba at maputi hanggang talampakang buhok. At tangkasa na nitong ilalayo sa kanyang bata kung hindi lang naging mabilis ang kilos ni Napoy at inisang hakbang niya ang pwesto nito. Nadakot ni Napoy ang buhok ng matandang nuno pagkatapos ay naagaw niya agad dito ang kanyang unika iha. Saka niya ito bigla na lamang ibinalibag sa lupa. Walang nagawang halimaw na kaharap nila nang sa isang iglap ay nalasog ang buto ng nuno na mukhang alalay nito. Nagsalubong na lamang bigla ang mga kilay ng halimaw. Pagkatapos ay halatang nagalit ito sa ginawa ni Napoy. Dahil doon ay bigla na lang itong nagsumigaw ng pagkalakas-lakas na siyang nagpayanig naman daw noon sa kinaroroonan nila ng mga sandaling yun. Talagang umuuga raw ang lupa. Naggagalawan ang mga puno na animo ni yuyug-yug ang mga ito. Umaalingaw-ngaw ang malakas na hiyaw ng halimaw na sigurado si Napoy na naririnig din hindi lang sa buong kagubatan kundi pati na rin sa malapit lang naman ding mga kabahayan. Napatanong pa raw noon si Napoy sa kanyang sarili kung ano nga bang klaseng nilalang ang nasa harap niya. Yun ay sa kabila ng pagwawala ng halimaw sa kanilang harapan. Na hindi niya maitakas noon ang anak na hanggang ngayon ay pumapalahaw pa rin ng iyak dahil na rin sa takot na baka lalo itong mapahamak kung susubukan niyang tumakbo. Pero maya-maya pa, saka pa lang daw nabigyang linaw kay Napoy ang lahat nung sa sobrang galit na raw ng halimaw, ay bigla na lamang nitong pinalitaw ang kanyang napakalaking pakpak sa kanyang likuran na animoy kamukha ng pakpak ng paniki. Bukod doon, lalo pa raw humaba ang kanina pa naman na nitong matutulis na tenga. Nanlisik lalo ang kanyang mga mata at mas naging mukhang nakakatakot ang hitsura. Napamura na naman si Napoy. Sa pagkakataong ito ay may hula na siya kung ano ang nilalang nakaharap niya ngayon. Dahil na rin sa nakita niyang tunay nitong anyo at sa kakayahan nitong taglay na halatang hindi galing sa pangkarniwan lamang na nilalang. Hindi nga siya nagkamali nang maisip niyang isa nga itong kapre. Ngunit may isang bagay pa siyang nakumpirma ngayon lang. Nang bigla na lang nitong patubuin ang kanyang mahahabang pangil na kamukha ng sa mga aswang. Mga aswang na matagal nang namumuro kay Napoy. Ani-ani. Isa itong ani-ani. Bigla niyang nasambit ang pangalan ng nilalang na ito na tumutukoy sa mga uri ng nilalang na kalahating kapre at kalahating aswang na pawang nagtataglay ng mga katangian ng kanyang lahing pinagmulan. Ang tangkad ng kapre, ang mapaglaro nitong ugali, ang kasamaan ng aswang, at ang pagiging hayok nito sa dugo at laman ng tao bilang paglapastangan sa Diyos na may lalang ng sangkatauhan. Sa pagkakaalam daw noon ni Napoy, ang mga ani-ani ay likas talagang hayok sa amoy ng mga bata dahil tulad ng mga aswang, natatakam sila sa kanilang dugo at sariwang laman ng mga ito. Ibig sabihin yun ng dahilan kaya nito isinama si Claudia kanina sa gubat. At kung hindi nga lang niya ito naabutan agad, malamang ay nilapa na nito ang kanyang unika iya.
Hindi niya lubos maisip ng mga sandaling yon kung ano ang gagawin niya kung sakaling nagtagumpay nga ang halimaw na ito sa binabalak nito sa kanyang anak. Siguradong hindi niya yun kakayanin. Siguradong masisiraan siya ng bait. Dahil sa napagtanto ay muli na namang kumulo ang dugo ni Napoy. Nagsimula na namang mamula ang kanyang mukha na animo isa siyang nag-aalburutong bulkan. Kaya lang ay pilit niyang kinakalma ang kanyang sarili upang hindi niya maipahamak ang sariling anak. Mabuti na lang talaga at eksakto rin ang naging dating ng kanyang bayaw na si Cesar kasama ang iba pa nilang mga tauhan sa palayan na noon ay pawang may mga daladalang sulo, tulos, itak at karit na sandata nila bilang paghahanda kung sakaling mapasabak nga sila sa bakbakan. Dali-daling kinuha ni Cesar ang kanyang pamangkin mula sa bayaw na si Napoy habang ang atin namang bida ay bigla na lang daw sumugod sa halimaw. Tumalon daw si Napoy ng pagkataas-taas hanggang sa halos magpantay na ang kanyang katawan sa mukha nito. Pagkatapos ay isang malakas na suntok ang pinakawalan niya sa sarat nitong ilong na umabot pa nga hanggang sa makakapal din pala nitong labi. Malakas ang naging pagdaing ng kapreng aswang sa naging atake ni Napoy Agimat. Hindi lang dahil sa lakas ng suntok nito, kundi dahil sa isang anting-anting na taglay ni Napoy. Na ang kapangyarihan ay panatilihin sa matagal na panahon ang bawat ataking bibitawan niya sa kahit na anong uri ng kanyang kalaban. 7 buwan at 7 araw. Ganun katagal ang magiging pananatili ng epekto ng kanyang atake. Kaya naman labis-labis din ang galit sa kanya ng ani-ani. Wala rin itong balak na magpatalo sa kanya ng ganun-ganun lang. Lalo pa at inagaw ni Napoy ang kanya dapat magiging hapunan para sa araw na yun. 6 pusang pinausli ng halimaw ang matutulis na kuko niya sa bawat daliri ng kanyang mga kamay. Pagkatapos ay mabilis niya iyong ikinalmot sa noon ay nakatayo pa ring si Napoy. Galit na galit ito, ngunit dahil doon ay naging mabagal din ang kanyang mga kilos, bukod pa sa iniinda pa rin ito ang matinding kirot ng ginawang pag-atake ni Napoy sa kanya. Tuloy ay naging madali na lang daw noon para sa aking lolo na iwasan ang bawat pag-atake nito. Bawat atake ng halimaw ay isang ganti rin ni Lolo Napoy, hanggang sa bigla na lamang daw itong bumagsak sa lupa. Doon na napangiti si Napoy. Sa wakas ay nakakuha rin siya ng tiyempo upang gawin ang kanina pa niya gustong-gustong isagawa sa kalaban. Tumalon daw muli si Napoy sa ere. Pagkatapos ay pinabagsak ang sarili sa leeg ng halimaw bago siya muling sumampa sa leeg nito at pinaulanan ng suntok ang mukha ng ani-ani. Dinig na dinig daw ni Napoy ang biglang iyakan at hiyawan ng mga hindi nakikitang nilalang ng dilim na nagkukubli noon sa mga kasulok-sulukan ng gubat. Malalakas na iyakang ikinagulat din ng aking lolo. Bigla na lang daw nilapitan ng isa sa kanyang mga tauhan si Napoy at pinigilan ang kanyang ginagawang pagpaparusa sa halimaw. Awat-awat siya nito ngunit hindi siya natinag, bagkos ay nagpalinga-linga lang siya sa paligid. Hanggang sa maya-maya pa, ay nakita niya ang isang maliit na nilalang
na nakatayo noon sa ibabaw ng isang nakausling sanga ng puno sa kanyang harapan. Biglang nadakot ni Napoy ang isa pang nuno na kanina ay nanonood lang sa ginagawa niyang pagdurog sa mukha ng ani-ani gamit ang kanyang kamao. Nagkakawag ito at nanghihiyaw at nakiusap na huwag daw siyang saktan ni Napoy dahil wala naman daw siyang balak na lumaban. Ang sagot naman ni Napoy, hindi raw niya sasaktan ng mga ito kung sasabihin nila kung bakit nila iniiyakan ang halimaw. Ang nuno na kanina ay halatang takot na takot ay bigla na lang daw tumalim ang tinging pagkatanong pa lang ni Napoy ng ganon. Pagkatapos ay sumagot ito na hindi raw sila nag-iiyakan dahil sa lungkot, kundi dahil daw sa sila ay nagbubunyi. Ikinuwento pa ng nuno na matagal na palang inaalipin ng ani-aning yun ang halos lahat ng engkanto at mga maligno sa gubat na yun. Wala raw kasi silang magawa dahil sa sobrang lakas nito ay nagagawa sila nitong pasunurin. Napamura na naman si Napoy. Dahil sa nalaman ay lalo pa raw siyang nagalit. Nangainit daw ang kamao nito at kitang-kita yun ng mga kasama ni Cesar dahil umuusok daw ang mga yun. Akala mo raw yun isang bolang apoy na anumang tamaan ay kayang lusawin. Pagkatapos ay muli raw sumuntok si Napoy, ngunit sa pagkakataong ito ay mababagal. Ngunit napakalalakas na raw lalo nang binibitiwan itong suntok na pinatatama naman ito sa dibdib ng halimaw na naghihingalo na rin sa pagkakataong yun. Katwiran ni Lolo Napoy, wala raw puwang sa ibabaw ng mundo ang mga kampon ng dilim. Ang dapat talaga sa kanila ay pinapatay at ibinabalik sa impyernong pinanggalingan nila upang hindi na sila makapamirwisyo pa ng iba. Gabi na nang sa wakas ay iwan ng grupo ni Napoy ang wala ng buhay na katawan ng kapreng aswang na yon. Habang napupuno naman ng mga palakpakan ang bawat daanan nila dahil sa palakpakan ng mga kasama ni Napoy. Ngayon lang talaga nila aktual na nasaksihan kung gaano nga raw ba kalakas ang isang Napoy Agimat. Kaya naman hangang-hanga sila sa aking lolo. At syempre hindi nagtagal ay mabilis na naman daw na kumalat ang balita tungkol sa nangyari na naging dahilan. Kaya muli ay dinagsa na naman si Napoy ng mga taong gustong humingi sa kanya ng tulong. Doon daw talaga napagtanto ng aking lolo at tila ipinanganak nga lang talaga siya upang magsilbi at maging protektor ng mga tao laban sa mga masasamang elementong namumuhay dito sa mundo. Yun na ang naging hudyat, kaya naman sa wakas ay natanggap niya rin sa sarili niya ang kanyang misyon sa buhay. Hindi rin naman naging mahirap yun kay Lolo Napoy dahil sa suportang ibinibigay sa kanya ng kanyang may bahay na simula umpisa raw ay nangakong nasa likuran niya lang lalo pa. At siya mismo ay nakaranas na ng hiwaga at galing ng kanyang asawa noong may mangyari sa kanyang kapatid. Ngunit sa kabila ng lahat, marami pa ring matitinding pagsubok ang dumaan sa kanilang buhay nang dahil sa kakayahang ito ni Napoy Agimat. Naikikwento ko
sa mga susunod pang kabanata ng seryeng ito. Hanggang sa susunod ulit mga kasityo pangil. Muli, ito po si Bayani at ito ang kwento ni Napoy Agimat. Napoy Agimat, Episode 5. Isa na namang magandang araw sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig dito sa Sitio Pangil. Eto na naman po ako para sa araw na ito ay muli na namang ihatid sa inyo ang isa na namang kapanapanabik na kwento mula sa sulat na ipinadala sa atin ng ating masugid na letter sender na tawagin na lang natin bilang Bayani. Kaya naman huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Narito na ang episode 5 ng seryeng pinamagatang Napoy Agimat. Pakinggan na natin ang kanyang kwento. Kumusta mga kasityo pangil? Ako na naman ito. Ang bagong salta na si Bayani na muli ay sumusulat sa inyo upang maghatid ng isa na namang kwentong tungkol sa karanasan ng aking lolo Napoy na isang veterano ng digmaan bago siya nakilala bilang antingero sa aming lugar dito sa Central Luzon. Isa sa mga kwentong pinakatumatak sa akin nung bata ako tungkol sa kasong inilapit daw noon kay Lolo Napoy Sir Jupiter ay ang kaso ng isang dalagita na tawagin na lang daw natin sa pangalang Tala. Isang kasong sumubok umano sa galing at tibay ng paniniwala ni Lolo Napoy sa kanyang sarili at sa kanyang mga tinataglay na anting-anting. Kalagitnaan ng hating gabi, eksaktong kapapatay lang ni Napoy noon sa kanilang garapa at katatabi lang din niya sa higaan nila ni Clemente nang bigla na lang siyang makarinig ng malalakas na katok sa pintuan ng kanilang bahay. Mabilis naman siyang napabalikwas ng bangon. Agad na nilingon ang anak na si Claudia na ng mga panahong yun ay nasa 5 hanggang 6 na taong gulang na at nahihimbing na rin ng tulog sa tabi ng kanyang ina. Nang masigurado niyang hindi naman nagising ang mga ito ay agad siyang nagtungo sa tapat ng pintuan at nagtanong kung sino ang kumakatok. Nagpakilala naman ito agad. Si Kapitan pala. May gusto lang daw itong ilapit kay Napoy. Nang marinig kung sino ang nasa labas ay saka palang binuksan ni Napoy ang pintuan ng kanyang bahay. Bumungad sa kanya ang kumpadre at ang kapitan ng kanilang baryo na tawagin na lang natin bilang Kapitan Abel. Sa likod nito ay naroon ang ilang mga kawani ng kanilang barangay na pawang may mga dalang gasera bilang tanglaw nila sa madilim na daanan.
Seryoso agad ang naging bungad ni Napoy sa mga ito. Tinanong niya kung ano ang kailangan nila. Alam niya kasing hindi naman sila magpupunta sa kanya ng ganoong oras kung hindi rin seryoso ang kanilang sadya. Kaya naman hindi na siya nagtaka pa nang sabihin sa kanya ng kapitan na kailangan daw nila ng kanyang tulong. Ang pamangkin daw kasi ni kapitan, may nangyayari ng kakaiba rito simula nung pagkagaling nito sa pag-iigib ng tubig dun sa may balon. Baka raw pwede itong matingnan ni Napoy ngayon din mismo. Hindi naman nagdalawang isip si Napoy. Agad siyang nagpaalam sa kanyang misis. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga nakatagong libreta sa kanyang taguan. Pinaiwan niya muna saglit sa kanilang bahay ang dalawa sa mga tanod para hindi maiwang mag-isa doon si Clemente kasama ang kanilang anak. Pagkatapos ay lumarga na sila papunta sa bahay ng kanilang kapitan na si Abel. Nasa kalagitnaan na ng hating gabi, ngunit naabutan nilang napakaraming mga nakikiusyoso sa labas ng bahay ng kapitan nang sa wakas ay dumating na sila doon. Dinig na dinig daw kasi sa buong lugar ang pag-alingaw-ngaw ng mga kakaiba at tila nakapaninindig balahibong hiyaw na kanina pa ginagawa ng dalagang si Tala, ang pamangkin ng kapitan. Dalawa na rin daw sa mga tauhan nito ang nagawang saktan ng dalaga. Tinapyas nito ang tenga ng isa, habang yung isa naman ay kinalmot niya raw ang lieg. Hindi na raw nila alam kung ano ang gagawin, kaya naisipan na nilang puntahan siya. Ang hinala raw ng ina ni Tala, baka raw naingkanto ito. Marami kasing puno doon sa likod bahay nila, kung nasaan din yung balon na pinag-iigiban ng dalaga. Hindi na sumagot pa si Napoy. Nagsimula na siyang maglakad papunta dun sa bahay ni na Kapitan Abel para tingnan ang nasabing dalaga na nawawala na raw noon sa sarili nito. Kaya wala rin halos makapasok man lang sa bahay. Natatakot silang baka sila naman ang masaktan dahil kahit ilang kalalakihan na raw ang sumubok na awatin ito, ay hindi pa rin nila ito mapigilan. Para daw itong hindi babae. Mas malakas pa nga ito sa kanila gayong napakaliit lang naman ito at patpatin ang katawan. Isang malakas na hiyaw ang pinakawalan ng dalaga. Pagtungtong pa lang ni Napoy sa bukana ng kanilang bahay, matalim na tingin daw ang agad na ipinukol sa kanya ni Tala nang mamataan siya nito. Kahit daw si Napoy noon ay nagulat dahil hindi niya man lang naramdaman ng bigla na lang may lumipad na kutsilyo. Pagkatapos ay muntik na yung tumalsik ng direkta sa kanya kung hindi lang siya nakaiwas. Kahit yung mga tao sa labas nagsinghapan nang makita ang pangyayaring yun. Kaya naman itong si Napoy ay muling ibinaling ang atensyon niya sa dalagang ngayon ay nakangisi na sa kanya. Nakasampa ito sa dingding ng bahay na animog gagamba. Naglalaway ito ng maitim na likidong tumutulo mula sa kanyang bibig habang tumatawa. Magulo ang kanyang buhok. May bakas ng dugo ang kanyang kuko dahil sa ginawa nitong pag-atake kanina sa tauhan ng kanyang tiyuhin. Doon pa lang ay alam na ni Napoy na hindi lang basta naengkanto ang dalagang ito, kundi sinasaniban
ng demonyo. Tinawag ni Napoy ang kanyang kumpare. Agad naman itong lumapit sa kanya. Inutusan niya itong paalisin ang lahat ng mga tao sa paligid. Sinabi niyang kailangan nilang siguraduhing walang matitira dun sa labas. Ibinilin pa ni Napoy na sabihan ang mga ito na magdasal ng taimtim pag-uwi sa kani-kanilang bahay. Humingi sila ng tawad sa lahat ng kasalanan nila at magtiwala sila sa Diyos. Pagkatapos nun sa kanila iniwan si Tala sa kanya sa loob ng saradong bahay ni Kapitan. Hindi naman na nagtanong pa ang kanyang kumpadre. Malaki kasi ang tiwala ng Kapitan kay Napoy dahil sa makailang ulit na rin niyang nasaksihan ang galing nito. Sinunod nito ang kanyang bilin. Sa isang iglap ay ang nakabibinging katahimikan na lang ang namamayani sa kanilang paligid. Pagkasarado ng pintuan ay binungaran agad siya ng demonyong nasa loob ng katawan ng dalaga na si Tala. Tinawag siya nitong mayabang. Animo hinahamon siya nito at kinukutya ang kanyang kakayahan. Ngunit tulad ng dati ay nanatili siyang kalmado. Kahit na ang totoo ay yun pa lang ang unang beses na nakainkwentro siya ng isang tunay na demonyong galing sa impyerno. Alam kasi ni Napoy ng mga sandaling yun na ang demonyong sumapi sa katawan ng dalagang si Tala ay nanggaling direkta mula sa impyerno na dumaan sa isang portal patungo sa ibabaw ng mundo. Ang portal na yon ay walang iba kundi ang balon sa likod bahay ng mga ito kung saan madalas na nag-iigib ng tubig ang dalaga, na siyang dahilan naman kung bakit nakursunadahan siya ng alagad ng dilim na ito. Imbis na sumagot sa demonyo at makipagpayabangan dito katulad ng ginagawa ng mga huwad na albularyo, ang ginawa ni Napoy ay umusal siya ng mga dasal mula sa kanyang libreta na naglalaman ng mga orasyon na may pananggalang sa demonyo. Ngunit tila hindi natinag ang kaharap ni Napoy. Bigla na lang daw noong humangi ng pagkalakas-lakas kasabay ng biglang paghalakhak ng animo, malalim at napakalaking boses ng lalaking lumalabas mula sa lalamunan ni Tala. Nang uuyam ang paraan ng pagtawang yun, halatang iniinsulto si Napoy, pati na rin ang kanyang kakayahan. Pinagtatawanan siya nito dahil ang karunungan niya naman daw ay galing sa kadiliman. Ngunit ipinikit pang lalo ni Napoy ang kanyang mga mata at hindi pinansin ang sinasabi ng demonyo. Nagpatuloy naman ito sa paghalakhak habang ipinahihilig ang ulo at ngumingisi pang lalo ng pagkalawak-lawak na animo mayroon itong iniisip na hindi maganda. Doon nagsimulang makaramdam ng init mula sa loob ng katawan si Napoy. Animo siya sinisilaban sa loob ng kanyang katawan, ngunit tiniis niya iyon kahit na halos hindi na siya makahinga pa. Nagtutunugan ang kanyang mga buto. Nararamdaman daw ni Napoy noon na nagsisimula na ring mag-crack ang mga iyon na nanunuot ang kirot hanggang sa bawat kaibuturan ng kanyang mga kalamnan. Animo pinapalo rin daw ang ulo niya habang lalo pang humahalakhak ang demonyo. Ngunit hindi pa rin nagpatalo si Napoy ng mga sandaling yon ay patuloy lang siya sa pagdadasal at pakikipag-usap sa lahat ng agimat na pagmamay-ari niya. Iniaalay niya na ang lahat ng tiwala niya sa mga ito, lalong-lalo na sa Diyos na siyang sinasamba niya sa kabila ng sinasabi ng demonyong ito. Hanggang sa maya-maya ay bigla na lang daw huminto sa paghalakhak ang demonyong sumapi sa katawan ng dalagang si Tala.
Muli ay nagsalubong ang kilay nito at masama na naman ang naging tingin kay Napoy. Nagtaas baba ang dibdib nito. Humihinga ng malalim na parang nagsisimula na rin siyang mag-alboroto. Doon na nagmulat ng mga mata si Napoy dahil sa pagkakataong ito, alam niyang naintindihan na rin sa wakas ng demonyong ito na hindi siya basta-basta pasisindak sa paninilo nito sa kanya. Ngayon ay nalaman na rin ito na ganun katatag ang paniniwala niya, hindi lang sa kanyang sarili at sa taglay na kakayahan, kundi pati na rin sa Diyos, na alam niyang palagi lang din namang nasa kanyang likuran. Ganun pa man alam ni Napoy na hindi pa rin magiging ganun kadali ang labang ito, lalo na at hindi niya alam kung ano ba talaga ang pakay ng nasabing demonyong ito, kaya't pilit nitong inaangkin ang katawan ng dalaga na si Tala. Hinding-hindi raw mababawi ni Napoy sa kanyang katawan ng dalaga. May pahintulot umano siyang angkinin ng katawang yun bago pa man ito ipanganak. Inialay daw ito sa kanya ng kanilang pamilya kapalit ng pagkakaroon ng angkan nila ng kapangyarihan sa politika. Naningkit ang mata ni Napoy sa galit. Ngayon sa wakas ay alam niya na ang tunay na dahilan kung bakit nga ba inaangkin ng demonyo ang katawan at kaluluwa ng dalagita. Natawa siya ng mapait nang mapagtanto sa wakas kung anong talagang nangyayari. Napakuyong tuloy ang kanyang kamao at nagsimula na namang magtagis ang kanyang mga ngipin. Ngunit hindi siya maaaring magpadala sa galit ngayon, kaya pinilit niya munang pakalmahin ang sarili. Nagsimula siyang lumapit sa demonyo. Napaatras naman ito at lalo pang nangakyat ng pabaliktad sa kisame ng kabahayan. Gumapang siya ng gumapang doon sa tuwing tatangkain ni Napoy na lapitan ito. Ngunit dahil likas na mabilis ngang kumilos si Napoy, dahil sa taglay niyang pangil ng kidlat, maya-maya ay natsyempohan niya rin ang demonyo. Nadakma niya ang leeg nito at naibalibag niya ito sa lupa na siya namang nagpaigik dito ng napakalakas. Biglang umusal ng orasyon si Napoy. Dahil doon ay napahiyaw naman ang demonyo at biglang umusok ang ulo nito. Animo ito sinunog ng mga salitang binitiwan niya at nagpatuloy pa yon habang sakal-sakal niya ito hanggang sa bumakat na pati ang mga daliri ni Napoy sa mismong balat ng dalaga. Bigla siyang sinigawan ng demonyo. Pinaalala sa kanya nito na nasa katawan pa rin daw ito ng dalaga. Kaya kung patuloy nasasaktan ng aking lolo ang demonyo, ay siguradong masasaktan din si Tala. Ngunit ngumisi lang si Napoy. Walang makikitang emosyon sa kanyang mata, kundi galit. At yun ang nakapaghatid ng takot sa kaibuturan ng kanyang kalaban. Alam kasi ni Napoy na hindi niya kayang patayin ang demonyo. Kaya naman walang puwang kung magpapakita siya ng kahinaan dito. Kaya naman kahit hindi niya gustong saktan ang katawan ng walang muwang na dalaga, ay wala siyang ibang pagpipilian. Kailangan niya nga lang talagang kontrolin ang kanyang sarili. Ang layunin lang naman talaga niya ay ang magtanim ng takot sa utak ng demonyo upang ito na mismo ang magkusang umalis sa katawan ni Tala. Ipinagpatuloy ni Napoy ang kanyang plano. Ibinuhos niya ang lahat ng lakas niya para lang saktan ang kanyang kalaban hanggang sa maghihiyaw na ito sa sobrang paghihirap at ito na mismo ang sumuko at siyang aalis na sana sa katawan ni Tala nang pigilan pa rin ito ni Napoy.
Nilagyan niya ng kulay pulang panyo ang ulo ng dalaga at umusal siya ng dasal upang hindi agad makaalis sa katawan nito ang demonyo. Sinabi pa ni Napoy sa demonyo na hindi niya ito paaalisin hanggat hindi ito nangangakong tatantanan niya na ang katawan ng dalaga. Hindi naman kasi nito maaaring angkinin si Tala dahil hindi naman mismong ito ang nagbigay ng kanyang sarili sa demonyo, kundi ang mga makasarili niyang kamag-anak. Sa sinabing yon ni Napoy ay naghumiyaw na naman ng demonyo. Wala na itong nagawa kundi ang sundin ang gusto niya at mangakong titigilan na nga niya ang panggagambala sa dalagang si Tala. Doon pa lang ito pinakawalan ni Napoy at agad-agad ay nakita niyang nagbago rin ang hitsura ng dalagang kanina ay halos patang-patana ang hitsura. Muli ay nanumbalik ang natural na ganda at kulay ng balat nito. Mabilis ding naghilom ang kanyang mga sugat. Yun nga lang, ay nag-iwan iyon ng ilang permanenteng bakas sa kanyang balat. Nang lumabas si Napoy sa bahay ni na Kapitan Abel, ay agad niyang hinanap ang kanyang kumpadre. Nakita niyang naroon ito sa kabilang bahay at nakikipagkwentuhan sa kanyang mga tauhan. Habang may iniinom silang alak at namumulutan pa sila ng manok. Nang makita si Napoy ay kinumusta ng kapitan ng kanyang pamangkin. Mamantika pa ang labi nito. Halatang wala naman talagang pakialam sa sinapit ng bata. Hindi naman sumagot si Napoy. Mas binilisan niya ang lakad habang siya ay nakangiti sa harap ng kumpadre. At nang tuluyan na siyang makalapit dito ay sa kanya ito binigyan ng isang malakas na suntok sa sikmura. Isang suntok lang yun, pero talagang hindi yun malilimutan ng kapitan. Biglang sumuka ng dugo ang kapitan. Dahil doon ay nagtayuan naman ang mga kasama nitong tanod na pawang mga nagulat din sa ginawa ni Napoy Agimat. Galit na nilingon siya ng kapitan at tinanong kung ano raw ba ang kanyang problema. At doon ay isiniwalat na ni Napoy ang kanyang nalaman. Ito mismong kanyang kumpadre na ninong pamandin ng kanyang anak na si Claudia, ang siyang nagbenta pala sa kaluluwa ng batang si Tala noong ipinagbubuntis pa lang ito ng kanyang ina, kapalit ng kapangyarihan at posisyon nito sa politika. Ngunit nang makilala ng kapitan ng aking lolong si Napoy ay biglang nagbago ang planong ito. Alam niya kasing kaya silang tulungan ito upang hindi na matupad pa ang kasunduan nila ng demonyo. Nanlaki naman ang mga mata ni Kapitan Abel. Hindi niya akalaing matutuklasan pa ni Napoy pati yun. Hindi agad siya nakahuma. Lalo na nang muli siyang undayan ito ng tadyak sa tagiliran na halos ikadurog naman ng buto niya sa likuran. Bago umalis ay nag-iwan pa si Napoy ng salitang kulang pa raw yung kabayaran para sa ginawa nito sa sariling pamangkin niya. At simula ngayon ay pinuputol na raw ni Napoy ang kung anuman ang koneksyon nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Yun ang mga katagang binitiwan ni Napoy bago nito iniwan ang kanyang kumpadre na lupaypay sa lupa at halos hindi na makabangon pa dahil sa tindi ng pinsalang tinamo nito mula sa kanya. Bagamat noon ay may iniinda rin si Napoy sa sarili niyang katawan,
dahil sa pagkadurog ng ilang mga parte ng kanyang buto dahil sa ginawa sa kanya ng demonyo. Pakiramdam niya ay nawala iyon nang sa wakas ay nagantihan niya ang tunay na nagkasala sa kasong ito ng dalagang sinapian. Ngunit hindi pa doon nagtapos ang lahat dahil makalipas lamang daw ang ilang araw. Kumalat na naman sa kanilang barangay na mayroon na namang muling sinapian ang naniningil na demonyo sa pamilya ng kapitan. Ngunit sa pagkakataong ito ay sarili na niyang katawan. Sinasapian na rin ng demonyong pinagkakautangan niya si kapitan. Nagsasalit-salitan sila ng kanyang asawa na ang ibig sabihin ay magkasabwat sila sa ginawa nilang pagbebenta sa kaluluwa ni Tala. Sa pagkakataong ito ay sila naman sa wakas ang direktang siningil ng demonyo. Sinubukan naman ng kanilang pamilya na muling humingi ng tulong kay Napoy. Ngunit sa ikalawang pagkakataong yon ay mariin na silang tinanggihan ng aking lolo. Nitong mga panahong ito raw ay halos wala na ring sumusuporta sa kapitan. Maging ang kapatid at pamangkin nitong si Tala ay umalis na rin sa kanilang puder at nagpakalayo-layo sa sobrang sama ng loob nang malaman ng mga ito ang ginawa nila. Ang sabi pa sa kanila ni Lolo ay hindi siya tumutulong sa mga taong hindi naman karapat-dapat. Dahil doon ay kung saan-saan pa nakarating ang kanyang dating kumpadre upang makahanap lang ng tutulong sa kanilang problema. Ngunit sa huli ay wala rin silang nagawa. Pinagbayaran din nila ang lahat ng kanilang pagkakautang gamit ang sarili nila mismong mga buhay at kaluluwa na sa tingin ko naman ay nararapat lamang na danasin nila. Isa na yata ang kwentong ito sa pinakamatinding karanasan ng aking lolo. Kaya naisipan ko rin itong isama sa ating serye. Muli ay maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na lamang na kabanata. Napoy Agimat, Episode 6. Maligayang pagdating dito sa Sitio Pangil. Ito po ang inyong lingkod, Jupiter Torres, maghahatid sa inyo ng isa na namang kapanapanabik na kwento na hango sa tunay na karanasan ng mga taong nagpapadala sa atin ng kanya-kanyang mga istorya. Sa araw na ito ay isa na namang bagong serye ng aswangan ang ating uumpisahan na hango mismo sa kwentong ipinadala sa atin ng ating letter sender na itago na lang daw natin sa pangalang Bayani. Tungkol ito sa kanyang lolo na di umano ay isang veterano ng digmaan. Kaya naman tara na mga kasityo Pangil, pakinggan na natin ang kanyang kwento.
Isang panibagong araw para sa ating lahat, mga kasityo pangil. Narito na naman ako, si Bayani, ang bagong salta na maghahatid sa inyo ng isa na namang kwento ng karanasan ng aking lolo na kilala rin sa tawag na Napoy Agimat. Nasa ika-6 na parte na tayo ng ating serye. Kaya naman sa pagkakataong ito, hayaan niyo na akong ibahagi sa inyo kung paanong pagkalipas ng ilang taon ay winakasan din ni Lolo Napoy ang labanan sa pagitan nila at ng lahing itinuring siya bilang kanilang mortal na kaaway. Pabalikwas na bumangon si Clemente sa higaan nila ng asawang si Napoy. Nagising siya sa kalagitnaan ng kanyang pagkakahimbing. Natagaktak ang kanyang pawis at animot tuyot na tuyot ang kanyang lalamunan. Kumakalam din ang kanyang sikmura. Nakadarama siya ng kakaibang gutom at ang kanyang dila ay tila may hinahanap na kung anong lasa ng pagkaing hindi niya naman maisip kung ano. Nagsimulang makaramdam ng ganon si Clemente buhat nang mamili siya sa palengke ng mga bagong pitas na prutas. Naengganyo raw kasi siya sa libreng patikim ng isa sa mga tindera doon dahil sobra siyang natakam nang makita niyang napakapula raw ng laman ng bagong biyak na pakwan na inaalok nito sa kanya noon. Kaya lang pagka-uwi pa lang daw niya noon ay nakaramdam na siya ng kakaiba sa kanyang sarili. Bigla na lang daw kasing naging mainit ang loob ng katawan niya at halos maya't maya ay natutuyuan siya ng laway sa lalamunan bukod pa sa hindi na rin mapawi-pawi pa ang gutom na nararamdaman niya sa kanyang sikmura. Wala pa man din daw noon si Napoy dahil kinailangan itong magpunta pa sa kabilang bayan para makipagkalakalan. Dahil doon ay hindi tuloy alam ni Clemente kung kanino siya magtatanong tungkol sa kanyang kalagayan. Mabuti na lang at bago umalis si Napoy ay binili nito kay Cesar doon muna tumigil sa kanila para may kasama siya at ang kanilang 6 na taong gulang na noong anak na si Claudia. Napakamot daw ng ulo si Cesar nang maya-maya pa nga ay nagising din siya dahil sa likot ng kanyang ate. Kahit nga si Claudia na katabi na nito ng mga sandaling yun ay muntik nang magising dahil para nga itong hindi mapakali. Tinanong niya kung bakit baggalaw ito ng galaw. Ang sagot naman daw ng kanyang ate ay dahil daw banas na banas siya. Napakainit daw ng loob ng kanyang katawan. Para daw siyang sinisilaban, kaya hindi siya mapakali. Nagtaka naman si Cesar sa sinabi ng kanyang ate. Napakunot ang kanyang noo. Ang totoo kasi ay napakalamig ng simoy ng hangin noon dahil nang mangyari ito ay kasalukuyang may nagbabadyang pagdating ng bagyo. Kaya nga balot na balot si Cesar ng kumot na hindi nga siya makaligo ng maayos sa umaga dahil sa sobrang ginaw. Pagkatapos kanina pa raw ito nagugutom, dagdag pa ni Clemente. Parang may gusto raw siyang kainin na hindi niya naman maintindihan kung ano. Parang may hinahanap na lasa ang dila niya habang ang lalamunan niya naman hindi mapawi-pawi ang uhaw. Nakaramdam na raw noon ng awa si Cesar sa kanyang ate dahil sa nakikitang hirap nito. Sa totoo lang ay ilang araw na niyang napapansin ang mga sintomas nito na animo katulad ng sa nagdadalang tao. Nagsusuka kasi ito tuwing umaga
palaging natatakam sa mga pagkaing mapupula. Palagi rin itong tulog sa umaga, habang sa gabi naman ay hindi mapakali at panayang reklamo sa kung ano-anong bagay na nagpapabalisa sa kanya. Napailing na lang si Cesar. Ang sabi niya sa ate niya ay baka hindi lang daw ito sanay na wala ang kanyang kuya na poy sa kanyang tabi, lalo na nang ismiran siya ng kanyang ate bilang tugon. Alam kasi nito na binubus kanya lang ang kapatid. Tumawa si Cesar at sinabing nagbibiro lang siya. Pagkatapos ay saka siya tumayo at lumapit sa kanyang ate para kusa na itong paypayan. Agad naman itong nagpasalamat sa kanya, pero nagulat si Cesar nang mapansin kung ano ang sunod na ginawa ni Clemente. Kitang-kita niya kasi na dinidilaan ng ate niya ang braso ng sarili nitong anak na si Claudia. Para bang tinitikman nito ang bata. Kaya naman napangiwi daw bigla noon si Cesar. Nahablot niya sa kanyang ate ang braso ng pamangking si Claudia na naging dahilan kaya nagising ang bata. Dahil doon bigla naman daw siyang nilingon ni Clemente. Kahit ito, parang hindi alam kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Hanggang sa maya-maya, ang naging katwiran lang daw ni Clemente kaya na dinidilaan ang braso ni Claudia ay dahil naaamoy niya ito kanina pa na parang ang tamis-tamis daw ng halimuyak na nagmumula sa bata, kaya nakaramdam siya ng pagkatakam. Biglang kinilabutan si Cesar sa sinabi ng kanyang ate tungkol sa sarili nitong anak. Dali-dali niyang kinarga si Claudia at inilayo sa kanyang kapatid bago niya ito tinanong. Sobrang lakas na ng kalabog ng dibdib niya habang si Clemente naman daw noon biglang tumalim ang mga mata at naging mabagsik ang tingin sa kanya. Doon pa lang ay ramdam na ni Cesar na hindi normal ang nangyayari sa kanyang kapatid. Sigurado siyang may kakaibang lumalason sa utak nito. Kaya naman ganun na lang ang ikinikilos nito. Kaya naman nagsimula na ring umakyat ang kilabot sa kanyang mga kaibuturan. Nagsimulang magtayuan ng kanyang balahibo at nakaramdam siya ng kaba, hindi lang para sa sarili niya kundi pati na rin sa batang ngayon ay pinoprotektahan niya laban sa sarili nitong ina. Bigla naman daw pong sumigaw si Clemente. Doon na talaga nilamon ng takot ang buong pagkatao ni Cesar. Hindi man niya gustuhin ay biglang nangatog ang tuhod niya, lalo na nang makita niyang nagsimulang magbago ang kulay ng mga mata ng kanyang kapatid. Unti-unti raw kasi iyong naging kulay pula. Tapos kasabay pa noon bigla pa raw itong ngumanga na parang may kung anong pinalalabas sa sarili niyang bibig. Napakaitim daw ng loob ng bibig ni Clemente. Masangsang din ang amoy na lumalabas mula doon, bukod pa sa tila hindi ito mapakali. Kitang-kita niya na umaalon-alon ang lalamunan nito, parang may kung anong gumagalaw-galaw doon. Kaya naman kulang na lang ay maihi si Cesar sa kanyang kinatatayuan. Tinawag ni Clemente ang pangalan ni Cesar bago nito sinabi na hindi raw niya alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Pero napakabango talaga ng bata sa pang-amoy niya. Napakatamis daw nun
sobrang nakakatakam. Kaya maya-maya pa ay hiniling ng kanyang ate na pagbigyan na raw sana niya itong makatikim lang ng kahit kaunti doon sa braso ng sariling anak. Napahigpit na ang yakap ni Cesar sa kanyang pamangkin na nang makita ang ina ay nagsimulang dumipa at tila gusto pang sumama. Pigil-pigil naman ng binata ang kamay ni Claudia dahil muntik na itong muling mahablot ng kanyang ate na nagsisimula na ring tubuan ng animo matutulis na pangil. Doon na nakumpirma ni Cesar na may kakaibang nangyayari sa ate niya. At sa kasamaang palad ay wala doon ang kanyang kuya na Poy upang gawan ito ng paraan. Isiniksik ni Cesar ang sarili sa sulok. Akap-akap pa rin ang kanyang pamangkin. Iniisip niya na kung ano ang gagawin oras na lapitan na nga sila ng kanyang ate Clemente. Hindi man niya gustong saktan ang kapatid, kung sakaling pilitin itong saktan ang sariling anak ay sigurado na ni Cesar na ipagtatanggol niya ito sa kabila ng kanyang takot. Nanginginig na talaga si Cesar noon. Natataranta siya at hindi alam kung papaano niya pipigilan ang kapatid. Doon din niya naisip na paano pala kung hindi siya nagising kanina. Malamang ay may masama na itong nagawa sa kanyang pamangkin. Lalo pang ang nakadagdag sa kilabot na nararamdaman niya nang bigla na lang humangin ng malakas mula sa labas ng kanilang bahay na naging dahilan upang mabuksan ang bintanang nasa likod noon ni Cesar. Dahil doon ay nahawi ang buhok na nakatabon sa mukha ni Clemente na siyang nagpalitaw naman ngayon sa mas nakakatakot na nitong hitsura. Nakita kasi ni Cesar na unti-unti nang binabalot ng maiitim na balahibo ang mukha ng kanyang ate para na itong halimaw kung titignan. Pagkatapos ay ang pula-pula pa ng mga mata nito. Nahahati rin sa dalawang dila nitong nakalabas at parang nanghahaba. Siguro ay malakas lang talagang magdasal si Cesar dahil bago pa man tuluyang makalapit sa kanila ang kanyang ate Clemente, bigla na lang bumukas ang pintuan ng bahay na tinutuluyan nila. Pagkatapos ay iniluwa noon ang kanyang kuya na Poy. Kahit ito, nagulat nang makita ang hitsura ng sariling asawa, lalong-lalo na nang mapagtanto nito kung ano ang balak gawin ni Clemente sa anak nila. Biglang napamura si Napoy, lalo na nang makita niyang unti-unti na ring nangangahaba ang mga kuko sa kamay ni Clemente. Ganon din ang mga balahibo nitong unti-unting bumabalot sa maganda nitong balat. Nagtagis ang kanyang bagang, pagkatapos ay napakuyom ang kanyang kamao dahil doon pa lang ay alam niya na agad kung sino ang may kagagawan nito. Napasigaw si Napoy. Tinawag na duwag ang kalaban. Gigil na gigil niyang itinaas ang kanyang kamao. Iniamba niya yun sa mukha ng asawa pero hindi niya yun nagawang ituloy nang bigla na lang itong umiyak. Tila nagpaawa ito dahil alam na alam ng aswang na ngayon ay sumapi sa katawan ni Clemente na hindi kayang tiisin ni Napoy ang kanyang asawa. Dahil doon ay isang malakas na halakak ang bigla na lang umalingaw-ngaw sa paligid.
na agad din namang nahinto nang bigla na lang dukutin ni Napoy ang bibig ng nakangangang si Clemente. Kahit si Cesar nagulat. Hindi niya alam kung pipigilan niya ba o hindi ang kanyang bayaw na noon ay parang nanggagalaiti na sa sarili nitong asawa. Parang bigla nitong nakalimutang si Clemente pa rin ang aswang nakaharap niya at dahil doon ay kinabahan si Cesar. Bakas ang matinding kaba sa boses ni Cesar nang sabihin niyang baka mapatay ng kanyang bayaw ang kanyang ate. Lalo pa siyang kinabahan nang pukulan siya ni Napoy ng isang masamang tingin bago siya nito sinabihang huwag siyang makialam pagkat alam niya ang ginagawa niya. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin mapakali si Cesar, lalo na nang makita niyang unti-unti ay lalo pang ang ipinasok ng kanyang bayaw sa bibig ng kanyang ate ang buo nitong kamay na para bang may dinudukot ito sa loob ng lalamunan ng asawa. Ipinikit na lang tuloy ni Cesar ang kanyang mga mata para hindi na niya makita ang nakakaawang lagay ng kanyang ate. Kaya naman hindi niya na nakita pa ang sumunod na ginawa ng kanyang bayaw. Ang narinig niya lang ay ang biglang pagsigaw ng kanyang ate Clemente. Pati na rin ang tila pagduwal nito. Narinig niya ring pumapadyak ito sa sahig kaya naman lalo pang ang napahigpit noon ang yakap ni Cesar sa kanyang pamangkin na si Claudia na wala namang kaalam-alam sa nangyayari sa paligid. Mabuti na lang talaga at sanay matulog sa ingay ang bata. Dahil sanay na rin ito na palagi silang may bisita kaya lumaki itong tulog mantika. Pero hindi rin naman nagtagal ay agad ding napamulat si Cesar nang maya-maya pa ay naririnig niyang may sumiyap-siyap sa kanilang harapan. Isa yung itim na sisiw na may mapupulang mga mata na lumabas mula sa loob ng lalamunan ng kanyang ate. Talaga raw ng laki noon ang mga mata ni Cesar. Hindi niya naiwasang makaramdam ng pandidiri sa kulay itim na sisiw na yon na dinukot ni Napoy mula sa lalamunan ng asawa. Aswang ang may gawa nun. Yun ang sagot ni Napoy sa bayaw. Yung aswang na may lahing mangkukulam na siya ring gumawa rin kay Cesar noon. Halata pa rin ang galit sa mukha ni Napoy habang inaalalayan nito ang asawang bigla na lang nawalan ng malay. Hindi naman na nagulat pa si Cesar nang malamang iisa lang ang may kagagawan ng mga nangyari sa kanila ng kanyang ate Clemente. Lalo pa, at alam niyang malaki talaga ang galit nito sa kanilang pamilya, lalong-lalo na kay Napoy, na ilang beses ding nagawang kumitil ng miyembro ng kanilang angkan. Lalo pang nagtagis ang bagang ni Napoy nang itanong ni Cesar kung paanong nagawang lapitan ng masasamang aswang na yon ang kanyang ate, gayong binigyan niya sila ng panangga at proteksyon laban sa kanila. Tama kasi ang kanyang bayaw. Binigyan niya ng proteksyon ng kanyang mag-ina, kaya imposible na itong malapitan man lang ng aswang na yon. Sandali tuloy na napaisip si Napoy. Nilingon niya ulit si Clemente na noon ay nakahiga na sa kanilang papag. Biglang gumana ang talas ng kanyang paningin. At ganun na lang ang gulat niya nang makitang mabilis ang pintig ng pulso nito sa leeg. Dahil doon napag-alaman niya
kung paanong nagawa ng mga aswang na yon na hawaan ng panandaliang pagkaaswang si Clemente. Buntis pala ang kanyang asawa. At nakumpirma yun ni Napoy nang marinig niya mismo ang tibok ng puso ng sanggol na nasa sinapupunan nito. Pagkatapos niyang gamitin ang talas ng kanyang pandinig. Dahil doon ay lalo pang ang tumindi ang naramdaman niyang galit para sa mga aswang na kaaway niya. Hindi nila magawang gawan ng masama si Clemente dahil sa proteksyong ibinigay niya rito. Kaya ang sanggol sa sinapupunan nito ang kanilang pinuntirya. Nagawa nilang ipasok ang lason ng pagiging aswang sa katawan ni Clemente sa pamamagitan ng prutas na tinikman nito sa palengke. Amoy na amoy kasi ng mga aswang na yon ang gusto ng bata na nasa sinapupunan nito. Kaya naman nagawa nilang takamin ang naglilihing buntis ng mga sandaling yon. Noon pa man kasi ay palagi silang nakabantay sa galaw ng pamilya ni Napoy Agimat. Naghihintay ng pagkakataong makaganti. Nang magising si Clemente kinabukasan ay nagulat pa siya nang malamang nakauwi na pala ang asawa. Wala siyang ni katiting na alaala sa nangyari nung nagdaang gabi. Kaya naman nang aminin sa kanya ni Cesar ang lahat ng nangyari ay ganun na lang ang paghagulhol niya. Hindi niya kinayang isiping muntik niya nang saktan ng sarili niyang anak. Inalo naman siya ni Napoy at sinabing wala siyang kasalanan sa nangyari. Dahil kagagawan yun lahat ng aswang na may napakalaking galit sa kanilang pamilya. Ngunit ng araw ding yun habang nag-uusap silang mag-asawa, nangako si Napoy na yun na ang huling beses na masasaktan ng mga alagad ng dilim na ito ang sino mang miyembro ng kanilang pamilya. Ipinangako ni Napoy sa asawa na tatapusin niya na ang laban sa pagitan nila at ng lahing aswang na matagal na ring nanggugulo, hindi lang sa kanila, kundi sa iba pang mga tao sa bawat lugar na kanilang tinutuluyan. Sa totoo lang, matagal na ring nababalitaan ni Napoy na hindi lang sa lugar nila at sa lugar ng pamilya ni Clemente na gawang manggulo ng lahing ito. Mahilig kasi talaga silang maglakbay at sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan ay masyado silang naghahari-harian dahil na rin sa taglay nilang kakayahan. Kaya lang, sa takot ay naisip ni Clemente na pakiusapan na lang si Napoy na makipagkasundo na lang sa kanyang mga kaaway. Ayaw niya kasing mapahamak ang asawa, ngunit mariing umiling si Napoy sa suhestyon niya. Sabi pa niya ay mamamatay na raw muna siya bago siya makipagkasundo sa mga alagad ng demonyo. Hindi raw siya kailanman hihingi ng kahit na anong pabor sa kanila, kahit buhay pa niya ang maging kapalit noon. Hindi naman na nakapagsalita pa si Clemente. Pero hindi niya rin magawang itago ang pag-aalala kay Napoy. Kaya niyakap niya na lang ito. Lalo pa siyang kinakamahan dahil ng mga panahong iyon ay paparating na raw ang mahal na araw kung saan
Inaasahang mas magiging malakas ang puwersa ng mga mangkukulam at iba pang nilalang ng dilim. Habang si Napoy naman ay kinakailangang pakainin ng dasal ang kanyang mga anting-anting upang manatili ang bisa ng mga ito. Inaasahan na nila na sa mga panahong yun, susugod ang aswang. Tuso kasi ang mga ito, traidor at hindi marunong lumaban ng patas. Siguradong gagawin nilang lahat para lang mapabagsak si Napoy Agimat. Kahit pag gumawa sila ng mga bagay na labag sa batas ng kanilang lahi. Pero hindi naman patatalo si Napoy ng ganun-ganun lang. Kaya naman 1 linggo bago ang pagsapit ng mahal na araw, ay iginugol niya ang halos lahat ng oras niya sa pamamagitan ng pagpapalakas sa kanyang mga orasyon at sa paghingi ng patnubay sa Diyos. 1 linggo siyang nagkulong sa kanilang kwarto at nagdasal ng paulit-ulit nang hindi kumakain at tanging tubig lang ang iniinom kada sasapit ang 3 oras. Ginawa niya ang lahat ng ito para maging handa sa kanilang darating na labanan na ikikwento ko sa inyo sa susunod na parte ng istoryang ito. Sana'y patuloy niyong subaybayan ang kwento ni Napoy Agimat at ang kanyang pakikipagsapalaran sa pakikipaglaban sa mga alagad ng dilim. Ako ulit ito, si Bayani. Hanggang sa muli nating kwentuhan, mga kasityo pangil. Napoy Agimat, Episode 7. Isa na namang maganda at maaliwalas na araw sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig dito sa Sitio Pangil. Narito na naman ang inyong lingkod upang muli ay maghatid sa inyo ng isa na namang episode ng panibago nating serye na pinamagatang Napoy Agimat. Halina't samahan niyo akong pakinggan ang karugtong ng kwentong hatid sa atin ng letter sender nating si Bayani tungkol sa laban ng kanyang lolong si Napoy Agimat. Halina't pakinggan natin ang kanyang kwento. Isang malakas na kalabog ang narinig ng kanilang mga kapitbahay sa bubungan ng mag-asawang Napoy at Clemente bandang 3:30 ng hating gabi. Biyernes Santo ng panahong yun. Hindi naman na nagulat pa si Napoy dahil ang totoo ay inaasahan niya na ang pagdalaw ng mga nasabing panauhin na matagal niya na ring talagang pinaghahandaan ang pagdating. Humigop siya sa mainit-init pamanding kapeng barako na katitimpla niya pa lang, kasabay ng biglang pagsama, pag-alingasaw ng masangsang na amoy sa hanging pumapasok sa loob ng kanyang bahay. Nakabukas naman ang kanyang pintuan, ganon din ang kanilang mga bintana na ni hindi niya na pinagkaabalahan pang isara sa loob ng ilang araw, bilang simbolo ng pag-anyaya niya sa sinumang gustong pumasok sa kanilang tahanan para sa mga darating pang oras. At heto na nga, ang kanyang mga mortal na kaaway, dumating na sila
kasama ang isang batalyong miyembro ng kanilang angkan na ngayon ay balak tumugis sa antingerong matagal nang may atraso sa kanilang lahi. Isang malakas na hiyaw ang pinakawalan ng isang malagong na boses sa labas mismo ng pintuan ng bahay ni Napoy. Hinamon siya nitong lumabas. Yun lang naman talaga ang hinihintay niya. Kaya naman nang marinig niya yun ay agad niyang binitiwan ng iniinom na kape sa kaharap ng mesa. Bago siya tumayo at nagsimulang maglakad palabas ng kanyang tahanan. Bawat hakbang ni Napoy ay naririnig ng kanyang mga kalaban. Matalas noon ang kanilang mga pandinig, pati na rin ang kanilang pandama. Kaya naman napapangisi sila lalo na. At alam nilang sa araw na ito ay mahina ang taglay na kapangyarihan ng mga agimat ni Napoy, habang sila naman ay nag-uumapaw sa lakas. Biyernes Santo kasi ang araw kung kailan pinaniniwala ang patay ang Diyos. Kaya naman sa araw na ito ay nagbubunyi ang lahat ng mga kampon at alagad ng dilim. Kaya naman ito rin ang araw na sila ay naghahasik ng kasamaan. Lalong-lalo na noong araw na ang mga tao ay taimtim pa kung sumunod sa mga pamahiin at paniniwala tungkol sa paggunita ng paghihirap at kamatayan ng Diyos. Tahimik ang paligid. Wala kang ni isa mang taong makikita sa labas. Dahil karamihan sa kanila ay nangingilin sa loob ng kani-kanya nilang mga bahay. Biglang bumukas ang pintuan ng bahay ni Napoy at iniluwasan nito na siyang nagpangisi naman sa isang buong angkan ng mga aswang na nag-aabang noon sa labas ng kanyang bahay. Gamit pa rin nila ang kanilang mga anyong tao na parabang hindi na sila nangingimi pang magpakilala kay Napoy sa sobrang tiwala nilang ngayong gabi ay magagawa nilang wakasan ang buhay nito. Sa unang tingin aakalain mong mga normal na tao lang ang mga ito. Maliban na lang sa sangsang ng amoy na inilalabas ng kanilang katawan, pati na rin sa mga kakaibang marka na nakaukit noon sa kanilang mga balat na animo ay simbolo ng isang kulto. Dahil doon, ni hindi man lang nila inaasahan ang susunod na naging galaw ni Napoy Agimat. Kasabay ng bawat pagbitiw ni Napoy sa mga orasyong binibigkas ng kanyang bibig ay ang biglang pagtalsik ng ilan sa mga aswang na nag-aabang sa kanya. Ganun na lang din ang gulat nila nang sa bawat pagtalsik na yon ay ang biglaang ding pagsilab ng kanilang mga katawan hanggang sa sila ay maging abo na. Marahas na napalingon kay Napoy Agimat ang pinuno at siyang pinakamatanda sa angkan ng mga aswang na ngayon ay kaharap niya. Sa pagkakataong ito, siya naman ang nakangisi. Habang ang aswang na ito naman ang salubong ng mga kilay at nanggagalaiti. Dahil sa hindi nito inaasahang pag-atake mula sa magaling na antingerong itinuturing na mortal na kalaban ng kanilang angkan. Galit na galit siya kay Napoy dahil mayroon na namang nalagas sa kanilang miyembro. Gayong hindi nila inaasahang may lakas pang maibubuga si Napoy sa pagkakataong ito. Nagsisigaw ang pinuno ng mga aswang. Nagwala at nagwarakiwag na siyang naging dahilan naman. Kaya narinig na rin sila ng mga taong nakatira malapit sa kanila. May mga taong sumilip sa kanya-kanyang mga bintana
at kitang-kita raw ng mga ito ang ginawang isang batalyon ng mga anyong tao na noon ay susugod sa bahay ni Napoy Agimat. Kitang-kita rin nila nang magsimulang magbago ang hitsura ng mga ito. Nagsimula silang lumaki at magbago ang kulay ng kanilang mga balat. Naging animo mga hitsurang mababangis na hayop na may kakayahang tumayo gamit ang dalawang paa. Mga hayop na mauugat at may malalakit matutulis na pangil. Doon rin nagbago ang kulay ng kanilang mga mata. Naging mapula at nanlilisik na parang sa bawat tinging ipupukol nito ay may kakayahang kumitil ng buhay sa loob lang ng isang iglap. Ngunit hindi naman natinag si Napoy. Humakbang siya palabas ng kanyang bahay at nagsimulang pumwesto habang patuloy pa rin siya sa pagbulong ng kanyang mga orasyon. Tila nagkakagulo naman ang mga aswang na kalaban niya dahil hindi sila handa sa kanyang atake. Ang buong akala kasi talaga nila ay madali nilang magagapi ang kanilang kalaban, lalo na't napakarami nila habang siya naman ay nag-iisa lang. Handang-handa kasi talaga si Napoy sa labang ito. Hindi nawala o nabawasan man lang ang galit niya sa mga halimaw na ito simula nang malaman niyang pinagtangkaan nilang galawin at gawan ng masama ang kanyang magiging anak. Hindi pa man ito naisisilang ng kanyang asawang si Clemente. Para kay Napoy ay walang puwang na mabuhay sa mundo ang mga nilalang na may ganito kasamang uri. Kaya naman ang layunin lang talaga niya ay ubusin na sila ngayong gabi. Inilabas ni Napoy ang kanyang dinasalang buntot pagi nang ang matira na lamang sa kanyang mga kalaban ay ang 10 pinakamalalakas na aswang mangkukulam na hindi kayang tablan ng kanyang orasyon. Kumpara kanina ay kakaunti na lamang ang bilang ng mga ito. Wala na nga sila sa kalahati at karamihan sa kanila ay ang pinakamatatanda na lang nakasapi ng kanilang angkan. Bukod doon, halos wala na rin sila sa tamang pag-iisip dahil nilamon na rin sila ng matinding galit. Ang mga kasapi kasing pinatay ni Napoy ng mga sandaling yon ay ang natitira na lamang ng mga miyembro ng kanilang pamilya na ngayon ay inabuna ng hindi inaasahang lakas ng orasyon ni Napoy na tila hindi man lamang naapektuhan ng Semana Santa. Mabuti na lang din dahil ng mga sandaling yon ay wala ang kanyang mag-ina. Pinatuloy niya ito sa isang lugar na hindi mahahanap ng mga aswang at ng iba pa niyang mga kalaban. Kaya naman ang pagtutuos na ito ay para lang talaga sa pagitan ni Napoy at ng mga aswang. Sa isang hampas sa hangin at ang kanina'y animo walang sintigas na buntot paging hawak-hawak ni Napoy ay bigla-bigla na lang naging isang malaki at mahabang latigo na nagpatras naman sa mga natitirang aswang sa kanyang paligid. Alam ng mga ito na wala na silang pagpipilian pa kundi ang lumaban. Kaya naman sabay-sabay silang nagsisugod sa noon ay nag-aabang lang na si Napoy. Isang hataw kada isang sugod naman ang ginawa ni Napoy sa mga ito. Sa bawat pagtama naman ng kanyang latigo sa balat ng aswang ay humihiwa ang mga iyon na animo matulis na gulok sa makakapal at makukunat na balat ng aswang kung saan umagos ang masaganang dugo ng mga ito. Ayon pa sa mga kwento-kwentong narinig ko noon dito sa amin, ang mga taong nanonood sa nakakatakot na labanang yun sa pagitan ni Napoy Agimat at ng mga halimaw na kalaban niya, kahit sila raw ay nakaramdam ng takot sa aking lolo. Wala raw kasing emosyon ng mukha nito habang pumapatay ng aswang.
Para siyang isang malupit, ngunit napakagaling na sundalo. Naggagawin ng lahat para lang ipagtanggol ang dapat ipagtanggol. Lalo pang ang nakadagdag sa nakakatakot na mga sandaling yun ay nang makita nilang tinubuan na rin ng malalaking pakpak ang mga aswang na kalaban ni Napoy, na isang indikasyon na ang mga ito ay handa ng mamatay. Malapa lang nila ang kanilang pinupuntiryang kalaban. Hindi raw kasi ganong naglalabas ng pakpak ang uri ng mga aswang mangkukulam na ito dahil na rin sa isa sa kanilang pinakakakaibang katangian na siyang naghihiwalay sa kanila sa iba pang lahi ng mga aswang ay ang kanilang napakalaking pakpak na hindi katulad ng hitsura ng sa ibang aswang. Ang mga pakpak daw kasi nila ay animo pakpak ng anghel na mayroong maiitim at malalaking balahibo. Meron din silang dalawang malalaking sungay sa ibabaw ng kanilang balikat at talagang nakahihindik ang kanilang hitsura oras na ilabas na nila ang mga ito. Masakit din daw para sa mga aswang na ilabas ang mga pakpak na yon dahil nga sa sobrang laki ng mga ito. Ilang linggo rin ang itinatagal ng sakit sa kanilang likuran. Kaya nga inilalabas lang nila ito sa oras ng kanilang kagipitan. Sa sandali kasing ilabas nila ang mga ito, nagiging doble ang kanilang lakas. Ganun din ang kanilang liksi, pati na rin ang kanilang tinatawag na kamandag. Ang mga laway nila ay nagiging mistulang lason na siyang lulusaw sa balat at kalamnan ng sino mang bubugahan nila nito. Sa hindi inaasahang pangyayari, maya-maya habang pinalilibutan ng mga aswang si Napoy pagkatapos ng kanilang muling pagpapalit ng anyo, ay isa sa mga ito ang bigla na lang dumura ng kanyang laway at tinamaan nito si Napoy sa kanyang kaliwang paa. Agad siyang napahiyaw sa sakit. Dahil tulad ng naranasan niya noong una, ay hindi rin ito naharang ng kanyang anting-anting para sa lason. Kitang-kita ni Napoy nang malusaw dahil sa nakasusulasok na likiding yon ang kanyang hinliliit na daliri. Napahiyaw siya sa sakit. Ngunit hindi pa doon natapos ang atake ng aswang dahil nang makita ng mga ito na nasaktan siya at medyo nawala sa postura, ay isa rin sa mga ito ang pinatamaan siya ng pagaspas ng pakpak. Tumalsik si Napoy sa di kalayuan. Ngunit doon lang napansin ng mga aswang na nang dumampi pala ang kanyang pakpak sa balat ni Napoy, ay bigla na lang din itong nagliyab. Matindi ang orasyong ginamit ni Napoy para lang gawin yun. Madugo ang kanyang naging pagsasanay, kaya naman hindi na nakapagtataka pang napakalakas niya. Ganun pa man ay nagkaroon pa rin ng epekto sa kanyang ginawa ng mga aswang dahil kahit papaano ay malalakas din naman talaga ang mga ito. Bukod pa ron, kahit nga nabawasan na sila, di hamak na mas marami pa rin sila ngayon kumpara sa nag-iisang siya. Banta pa ng aswang. Kahit ubusin daw niya sila ngayong gabi, hindi sila papayag na matatalo sila ng ganun-ganun lang. Sisiguruhin daw nila na mamamatay rin siya at isasama raw nila siya sa impyerno. Ngunit pagkasabing yon ng aswang ay bigla naman nilang namataan ng isang grupo ng mga kalalakihang pawang may mga daladalang sulo, gulok, tulos, buntot pagi at iba-iba pang mga kagamitang pinaniniwalaang mabisa raw bilang pampatay sa mga aswang. Mga kabaryo yon ni Napoy. Ang iba ay ang mga tauhan niya sa palayan na tila hindi na nakatiis pa sa kanyang kalagayan. Kaya naman nagpasya na silang tulungan siya.
Wala man silang maipagmamalaking mga anting-anting tulad ni Napoy, naniniwala naman ang kanyang mga kabaryo noon na mas malaki pa rin ang laban nila. Dahil ngayon ay mas marami na ang kanilang bilang kumpara sa mga kalaban. Bukod doon, halos lahat ng mga aswang ng mga sandaling yun ay may tama na. Kaya naman mas madadalian na lang silang gapiin ang mga ito. Pinaikutan ng mga tao ang mga aswang na agad namang nahintakutan nang makita ang pagkakaisa ng mga tao sa pamumuno ni Napoy. Alam nila na isang maling galaw lang nila ay tatapusin sila ng mga ito. Sa katunayan, isa sa mga natitirang aswang ang nagtangkasa ng tumakas sa pamamagitan ng paglipad niya palayo. Ngunit agad din siyang bumagsak sa lupa nang tamaan siya ng isang sibat na mabilis na inihagis ng isa sa mga kasamahan ni Napoy. Tumarak yon sa mismong likuran ng aswang at tumagos sa kanyang puso na siyang direktang pumatay dito. Dahil sa pangyayaring yun, gano'n na lang ang biglang paglaganap ng kilabot sa mga kalaban. Agad silang nangamba para sa kanilang mga buhay, kaya naman sa isang iglap ay nagpalit ulit sila ng hitsura at ibinalik ang kanilang anyong tao. Doon ay naglumuhod ang mga ito. Nakiusap kay Napoy. Ramdam na ramdam naman ni Napoy ang hinagpis nila. Ganon din ang labis na pag-aasam nila na mabuhay pa. Napailing si Napoy. Ikinuyom niya ang kanyang mga kamao. Ang totoo ay gustong-gusto niya na talagang kitilin ang buhay ng bawat isa sa lahing ito dahil na rin sa personal niyang galit. Pero nung nakita niyang halos magmakaawa na ang mga ito para lang huwag na niya silang patayin, ay hindi niya na maiwasang maunahan ng kanyang prinsipyo. Hindi ganun kalupit si Napoy. Naniniwala siyang dapat talagang mamatay ang mga nilalang na likas na masasama. Ngunit hindi niya kayang pumatay ng mga kalabang sumusuko na para iligtas ang buhay nila. Dahil doon, ayon pa rin sa mga kwento, ay nakipagkasundo na lang daw si Napoy sa mga natitira pang miyembro ng angkang yun. Nabubuhayin niya ang mga ito, kapalit ng kondisyong hindi na sila kailanman gagawa at maghahasik ng kasamaan sa kahit na kanino. Dahil oras na gawin nila yon, ang orasyon na mismong itinanim niya sa utak ng mga ito ang siyang gagawa ng paraan upang burahin sila sa mundo. Opo, isang orasyon ang nagsilbing selyo ng kasunduang yun. Isang orasyon na magkakaroon lang ng bisa, oras na gumawa ng masama sa kahit na anong nilalang ang sino man sa mga natitira at susunod pang mga miyembro ng lahi ng mga aswang mangkukulam na ito. Dahil nga doon ay hinangaan palalo ng mga kabaryo niya si Napoy. Tiningala nila siya hanggang sa kanyang pagtanda. Dahil sa kanyang pagiging matuwid, matapang, at mahusay na antingero. Natatandaan ko pa nga mga kasityo pangil na noong bata pa kaming magpipinsan. Kahit matanda na noon si Lolo Napoy, ay marami pa rin ang pumupunta at dumadalaw sa kanya para lang batiin siya at kumustahin. Yun nga lang ay hindi na siya gaanong tumatanggap pa ng pasyenteng gagamutin.
Tinuruan na lang niya ang kanyang mga anak ng mga paraan sa panggagamot gamit ang mga anting-anting at mga minana nilang kakayahan mula sa kanya. Sa mga kwento lang din ng lola ko ay saka ko lubos na nakilala si Lolo Napoy. Dahil noong mga bata naman kami ay takot kaming lumapit sa kanya. Istrikto siyang lolo, tahimik at palaging seryoso. Kaya naman kahit na wala naman siyang ginagawa sa amin ay takot pa rin kaming lumapit sa kanya. Ganun pa man, hindi may kakailang malaki pa rin ang paghanga namin sa kanya dahil na rin sa mga kwentong naririnig namin. Nang mawala si Lolo Napoy, noong eksaktong 100 taong gulang niya na, ay hindi na namin siya nakita. Dahil naroon siya sa puder ng isa sa mga anak niyang nasa abroad. Kinuha kasi siya nito at doon na siya tumira hanggang sa kahuli-hulihang sandali ng buhay niya. Ngunit may balita pang nakarating sa amin noon. Ayon sa mga kamag-anak namin na nakasama ni Lolo Napoy hanggang sa kanyang huling mga sandali, umanaw daw ang lolo naming ito sa tuhod na walang ni isa mang bawas ang kanyang ngipin. Buong-buo at kumpleto ang lahat ng mga ngipin niya hanggang sa kanyang pagpanaw. At hindi niya man lang kinailangan pang magsuot ng pustiso. Parang napaka-imposible, hindi ba? Pero yun ang totoo. Ang sabi kasi ni Lola Claudia sa amin, isa raw sa paraan para makita kung gaano katuwid ang isang taong may taglay na dunong at mga anting-anting ay kung gaano na karaming ngipin ang nalalagas sa kanya. Sabi pa ni Lola Claudia, bawat paggamit daw kasi ng isang antingero sa kapangyarihan niya para gumawa ng masama, ay nagkakaroon daw yun ng balik sa sarili nitong katawan. At madalas daw na napupuntirya nito ay ang ngipin ng tao. Ngunit dahil kilalangang matuwid ang aking lolo, hindi ito nangyari sa kanya. Wala rin siyang kahit na anong sakit sa katawan nang pumanaw siya. Bukod sa sobrang hina niya na talaga dahil sa sobrang katandaan. Mga kasityo pangil, sobrang nag-enjoy ako sa pagkikwento sa inyo ng buhay na ito ng aking Lolo Napoy. Matagal ko na talagang gustong ibahagi ang kwento niyang ito sa iba, kaya lang, hindi ko alam kung saan at papaano. Kaya nga maraming salamat sa bumubuo ng channel na ito na siyang naging daan upang maipakilala ko ang aking lolo na para sa akin ay isa talagang tunay na tagapagtanggol. Sana po ay nagustuhan niyo ito, mga kasityo pangil. Maraming salamat sa pagtitiyaga niyong pakinggan ang seryeng ito at naway nag-enjoy din kayo. Sa ngayon ay dito ko na muna tinatapos ang kwento ni Napoy Agimat. Ngunit hindi natin alam. Malay natin, sa mga susunod pang pagkakataon ay magbabahagi ulit ako ng iba pang karanasan. Ako nga pala ulit si Bayani, ang bagong saltanyong kasityo sa channel na ito. More power pa, Sityo Pangil. Paalam.